Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 8 to 8 a.m. DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako nga pala ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura, lalawigan ng Tarlac, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang mga halimbawa o sitwasyon na nagpapakita ng pasasalamat o kawalan nito. Natitiyak kong kayo'y handang-handa ng mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Kaya't maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng self-learning module, learning activity sheet ng project regalo at learners materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Ngayon ay natutuwa akong ibahagi sa inyo ang susunod nating tatalakayin. Ito ay ang mga antas ng pasasalamat. Sa aralin ito, inaasahang masusuri ang mga halimbawa o sitwasyon na nagpapakita ng pasasalamat. Ngunit bago ang lahat, nais kong ipaalala sa inyo ang inaral natin noong nakaraan tungkol sa mga biyayang natatanggap natin mula sa ating kapwa at ang mga paraan ng pagpapakita ng pasasalamat. Sige nga, kung natatandaan pa ninyo, magbigay nga ng mga halimbawa ng biyayang natatanggap natin mula sa kabutihang loob ng ating kapwa. Hindi ba sa simpleng halimbawa ng pagtulong sa iyo ng iyong kaklase na buhati ng iyong mga aklat, hanggang sa pagbibigay sa iyo ng magandang edukasyon ng iyong mga magulang, paggabay, pag-aalaga at marami pang iba. At ano-ano naman ang mga paraan ng pagpapakita ng pasasalamat? Maaari mo siyang bigyan ng liham pasasalamat, magkaroon ng ritual ng pasasalamat, ang isa pa ay paggawa din ng kabutihan sa ibang pagkakataon. Kung lahat ng iyan ay inyong sagot at ginawa na, napakahusay. Naway ugaliin laging magpasalamat sa mga biyayang natatanggap bilang pagpapahalaga sa mga taong nakakagawa sa atin ng kabutihan. Muli, ang leksyon natin ngayong araw ay tungkol sa mga antas ng pasasalamat.
Mula pagkabata ay malimit nating naririnig at itinuturo sa atin ng ating mga magulang na magpasalamat sa bawat maliit at malaking bagay na ating natatanggap. Ngunit bakit nga ba mahalaga na ikaw ay magpasalamat? Ano nga ba ang epekto nito sa ating pagkatao? Ang pagpapasalamat ay ang pagiging handa sa pagpapamalas ng pagpapahalaga sa taong gumawa sa atin ng kabutihang loob. Ito rin ay ang pagkakaroon ng masigla at magiliw na pakiramdam tungo sa taong gumawa sa atin ng kabutihan. Mayroon tayong 3 antas ng pasasalamat. Ayon yan kay Santo Tomas de Aquino. Alamin natin kung ano-ano ang mga ito. Una, ang pagkilala sa kabutihang ginawa ng kapwa. Ikalawa ay ang pagpapasalamat. At ang ikatlo ay ang pagbabayad sa kabutihang ginawa ng kapwa sa abot ng makakaya. Isa-isahin natin ang mga ito at magbibigay ako ng mga halimbawa ng mga sitwasyon na nagpapakita sa bawat antas ng pasasalamat. Unahin natin ang pagkilala sa kabutihang ginawa ng kapwa. Gaano man kalaki o kaliit ang ginawang kabutihan o pagtulong sa atin, kailangan matutong kilalanin ang mga ito. Heto ang isang kwento na nagpapakita ng pagkilala sa kabutihang ginawa ng kapwa. Makinig kayong mabuti. Isang guro ni Maria noong high school ang nagpakita ng kakaibang dedikasyon sa kanyang propesyon. Hindi na niya naisipang mag-asawa at inilaan na lamang niya ang kanyang panahon sa pagtuturo sa kanila. Napakabait niya at mapangunawa sa kanilang kakulangan. Kaya sa kanilang graduation, sinabi ni Maria sa kanya na siya ang pinakapaborito niyang guro at binigyan niya ito ng isang liham pasasalamat. Sinabi rin ni Maria rito na dahil sa kanyang mabuting halimbawa, nagpasya siyang maging isang guro. Base sa binasa kong kwento, paano ipinakita ni Maria ang pagkilala sa kabutihan ng kanyang guro? Ito ay sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanyang guro na siya ang pinakapaborito niyang guro at sa pagbibigay niya dito ng liham pasasalamat. At dahil sa ipinamalas ng guro na kabutihan, naging inspirasyon pa siya sa kanyang mga estudyante. Kaya nga, si Maria ay nagpasyang maging guro na din. Hindi ba't napakasaya sa pakiramdam kapag may mga taong kinikilala ang kabutihan na ginawa para sa kanila? Sana lahat ng mga estudyante ay kagaya ni Maria, marunong kumilala sa kabutihan at dedikasyon ng mga guro. Ang susunod naman na antas ng pasasalamat ay ang pagpapasalamat. Ang pagpapasalamat ay paraan ng pagpapakita ng pagpapahalaga sa biyayang ipinagkaloob. Natalakay nga natin noong nakaraang episode ang mga paraan ng pagpapasalamat. Maraming mga paraan para ipamalas ang pagpapasalamat sa kapwa, sapagkat malaki ang dulot na kasiyahan nito sa taong nagpamalas ng kabutihan. Nangangahulugan lamang na merong nakakapansin sa kanyang kabutihang ginawa. Kaya naman ay naihikayat mo pa siyang gumawa pa ng mas marami pang kabutihan sa kanyang kapwa. Halimbawa ay si Luis na isang lumpong bata. Hindi siya nag-aral dahil sa kahirapan. Pangarap niyang makapaglakad, makapag-aral, at makapaglaro kasama ang mga kaibigan. Ngunit dahil sa kanyang kalagayan, alam niyang hindi niya magagawa ito. Isang araw, isang social worker ang nakaalam sa kanyang sitwasyon. Inilapit niya ito sa kakilalang orthopedic surgeon upang bigyan ng libreng operasyon para siya ay makalakad. Laking tuwa ni Luis nang siya ay makalakad. Bilang pasasalamat sa social worker, ipinangako niya na gagamitin niya ang kanyang buhay
ng may pasasalamat at tutulong din siya sa mga taong nangangailangan. Narinig ninyo ang ating pangalawang kwento. Paano ipinakita ni Luis ang pasasalamat? Di ba't lubos ang pasasalamat ni Luis sa ginawang tulong ng social worker? Nangako ito na tutulong din siya sa mga nangangailangan. Makikita din natin dito na ang pagtulong o kabutihan ay parang magnet. Nakakaakit din ang kabutihan. Sa makatuwid, ang pagpapakita ng pasasalamat ay hindi lamang sa mga taong pinagkakautangan natin ng loob. Maaari din sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso at paggawa ng mabuti sa ibang tao. Ang pasasalamat hindi na susukat sa laki o liit ng naitulong o nagawang kabutihan sa iyo. Sabi nga, malaki man ito o maliit, kailangan masuklian ito sa abot ng makakaya. Ito naman ang ikatlong antas. Ang pagbabayad sa kabutihan na ginawa ng kapwa sa abot ng makakaya. Ang pasasalamat sa kapwa sa ginawa niyang kabutihan ay sumasailalim din sa iyong pag-uugali. Ibig sabihin, kung ikaw ay marunong magpasalamat sa kabutihang nagawa ng iyong kapwa, marunong kang magpahalaga sa kabutihan na nagawa sa iyo ng ibang tao. Ikaw ay mayroong kabutihang asal na marunong tumanaw ng utang na loob. Para sa ikatlong antas, ito ang halimbawa ng kwento. Si Mateo ay naulila dahil sa isang aksidenteng ikinamatay ng kanyang mga magulang. Dahil sa awa ng kanyang guro at kagustuhang makapagtapos siya ng pag-aaral, hinanapan siya ng taong maaaring magpaaral sa kanya. Isang pari sa kumbento ang nagpaaral sa kanya hanggang siya ay makatapos ng kolehiyo. Hindi naging madali kay Mateo ang kanyang pinagdaanan dahil kailangan niya itong sabayan ng sipag at tiyaga. Nakapagtrabaho si Mateo sa Amerika, ngunit hindi niya makakalimutan ang mga taong tumulong sa kanya upang maabot ang mga pangarap. Bumalik siya sa Pilipinas upang pasalamatan ng kanyang guro at ang pari na itinuring niyang ikalawang magulang. Paano isinabuhay ni Mateo ang ikatlong antas ng pasasalamat? Ipinakita niya na hindi sayang ang pagpapaaral sa kanya. Bagkus, kahit nahirapan siya ay pinagsumikapan nito na siya ay makapagtapos. At nang makapagtrabaho na ito ay hindi kinalimutan na balikan ang mga taong tumulong sa kanya na maabot ang mga pangarap. Kaya bumalik siya sa Pilipinas upang pasalamatan ang kanyang guro at ang pari na tumulong sa kanya. Nakaka-inspire ang kwento ni Mateo, hindi ba? Tunay ngang napakahalaga na marunong kang magpakumbaba at kilalanin ang tulong ng ibang tao kung paano ka naging matagumpay. Umaasa ako na may napulot kayong mga aral sa ating talakayan, lalo na sa mga kwento na ipinakita ang pagsasabuhay ng pasasalamat. Sige nga, ibigay nga ulit ang tatlong antas ng pasasalamat. Hindi ba't una ay ang pagkilala sa kabutihan ng kapwa? Sumunod ang pasasalamat. At ang ikatlo ay ang pagbabayad sa kabutihan ng kapwa sa abot ng makakaya. Ang pasasalamat ay isang napakahalagang bertud na dapat taglayin ng isang tao. Masaya ang naidudulot kapag ang tao ay marunong magpasalamat sa mga biyayang kanyang natatanggap. Sumisimbolo lamang ang mga ito na tumatanaw ka ng utang na loob. Magkakaiba man ng paraan at antas upang ipakita ito, ang mahalaga ay ang sinseridad ng iyong puso na ipakita ang iyong pasasalamat. Ngayon, tatanungin ko kayo ulit. Nais niyo bang isabuhay din ang pagiging mapagpasalamat? Tama lang na isabuhay ang pagiging mapagpasalamat, hindi ba?
Bahagi na ng ating pagkatao ang marunong magpahalaga sa mga taong nakagawa sa atin ng kabutihan. Kaya't marapat lang na isipin ang magagandang nagagawa nito sa sarili, lalo na sa mga taong dapat paglaanan ng pasasalamat. Alalahanin din natin na napakaraming bagay ang dapat nating ipagpasalamat. Unang-una na riyan ay sa ating Panginoon na nagbibigay sa atin ng mga biyaya. Kaya't inaasahan ko na ito ay inyong isa sa buhay. Sa ating mga Pilipino, likas ang kaugalian nito. Sa katunayan, mayroong kanya-kanyang pamamaraan ng pasasalamat sa mga pagpapalang natatanggap ng komunidad. Sa mga Muslim, mayroong ipinagdiriwang na tinatawag na Sharif Kabunsuan. Siya ay si Sharif Kabunsuan, isang Arabong misyonaryo na ipinakilala ang relihiyong Islam sa mga Pilipinas sa Mindanao. Paano ipinagdiriwang ng mga Muslim ang pasasalamat? Ipinagdiriwang nila ito sa pamamagitan ng kanduli, isang handaan ng pasasalamat. Ang kanduli rin ay pasasalamat sa bawat mabubuting nagagawa ng mga kapatid nating Muslim para sa kapwa. At sa Visayas naman, mayroong ding ipinagdiriwang tulad ng ati-atihan at dinagyang bilang pagkilala sa kabutihan ng Santo Niño, lalo na sa oras ng kagutuman at tagtuyot. At sa Luzon, kung nakikita ninyo ang larawan ng Pahiyas Festival, isa lamang ito sa pagdiriwang ng pasasalamat kay San Isidro Labrador para sa magandang ani. Patunay, ang lahat ng ito na likas sa tao ang pasasalamat saan mang lugar. Ngayon ay mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto sa ating aralin ngayong araw. Una, ang taong kumikilala sa kontribusyon ng iba sa kanyang tagumpay ay isang taong mapagpakumbaba dahil kinikilala niya ang mga magagandang pangyayari sa buhay ay hindi lamang dahil sa sariling kakayahan, kundi dahil sa tulong at suporta ng magulang, kaibigan, guro, ng iba pang tao, lalo't higit ng ating Panginoong Diyos. Ikalawa, ang pagiging mapagpasalamat ay tanda ng isang taong puno ng biyaya, isang pusong marunong magpahalaga sa mga magagandang biyayang natatanggap niya mula sa kapwa. At ikatlo, ang pagsasabi ng pasasalamat ay maraming benepisyo sa tao na nararapat na ito ay isabuhay para na rin sa magandang pakikipag-ugnayan sa kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sana'y naging malinaw sa inyo ang konseptong ating tinalakay at sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot. Handa na ba kayo para sa ating gawain? Okay. Para sa ating unang bilang, alin sa mga sumusunod na sitwasyon ang nagpapakita ng tamang pasasalamat? Ang ating mga pagpipilian sa titik A, pinagbubuti ni Romel ang kanyang trabaho upang siya ay umangat sa kanyang posisyon. Sa titik B, binigyan ng regalo ni Cathy ang kanyang kaklase upang siya ay bigyan din ng regalo sa kanyang kaarawan. Sa titik C, kinilala ni James ang sakripisyo ng kanyang ate na siya ay matulungan sa kanyang pag-aaral sa pamagitan ng pagsasabi ng pasasalamat at pagtulong sa ibang pagkakataon. O sa titik D, nagpasalamat si Joshua sa kanyang kaibigan, ngunit ito ay hindi bukal sa kanyang kalooban.
Dito ang tamang sagot ay titik C. Ito ay ang pagkilala ni James sa sakripisyo ng kanyang ate na siya ay matulungan sa kanyang pag-aaral sa pamamagitan ng pagsasabi ng pasasalamat at pagtulong sa ibang pagkakataon. Sa ating pangalawang katanungan, alin ang nagpapakita ng isang taong may pasasalamat? Sa titik A, tinulungan ni Dina ang kaibigan na makapasok ng trabaho, ngunit siya pa ang sinisi dahil mababa daw ang sahod dito. Sa titik B, nagsusumikap si Jonah na makapagtapos ng pag-aaral upang maiahon ang pamilya sa kahirapan. Sa titik C, tumutulong si Bella sa iba upang siya ay purihin ng mga tao. O sa titik D, kontento na sa buhay si Jillian kahit simple lamang dahil alam niyang pahalagahan ang mabubuting natatanggap mula sa iba at sa Diyos. Dito, malinaw ang ating tamang sagot ay titik D. Ang ikatlo, alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng pakinabang na dulot ng pasasalamat? Sa titik A, dahil sa positibong pananaw sa buhay ni Lena, nagiging magaan pa din ang kanyang pakiramdam sa kabila ng mga suliraning nararanasan. Sa titik B, nilalayuan ng kanyang mga kaklase si Dennis dahil sa pagiging mainitin nito ng ulo. Sa titik C, iniingatan ni Joseph ang kanyang mga gamit dahil alam niyang mahirap magpundar ng mga ito. O sa titik D, walang maituturing na kaibigan si Kenneth dahil sa pagiging mapagmataas nito sa kanyang kapwa. Dito ang tamang sagot ay titik A. Ang magaan na pakiramdam ay pakinabang na dulot sa taong may pasasalamat. Ang ikaapat, alin sa mga sumusunod na sitwasyon ang hindi kasama sa tatlong antas ng pasasalamat ayon kay Santo Tomas de Aquino? Sa titik A, inaalagaan ni Chesta ang kanyang lola bilang pagkilala at pagbibigay halaga sa sakripisyo nito para sa kanya. Sa titik B, taus-pusong nagpapasalamat si Lemuel sa mga taong tumulong na maipagamot ang kanyang tatay. Sa titik C, naging matagumpay si Raul dahil sa tulong ng mga taong umampon sa kanya at dahil dito, naging aktibo din siya sa pagtulong sa mga taong kapuspalad. O sa titik D, laging inaasa ni Noli sa magulang ang kanyang mga pangangailangan kahit ito ay nasa hustong gulang na. Dito ang tamang sagot ay titik D, dahil ang sitwasyon ay hindi nagpapakita na kabilang sa tatlong antas ng pasasalamat ayon kay Santo Tomas de Aquino. Sa ating ikalimang tanong, sa Luzon, anong pagdiriwang ang ginaganap bilang pasasalamat kay San Isidro Labrador para sa magandang ani? Sa titik A, pahiyas. Sa titik B, kadayawan. Sa titik C, ati-atihan, o sa titik D, kanduli? Dito ang tamang sagot ay titik A, pahiyas festival. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Alam kong lubos na nahasa ang inyong kaalaman at kabutihan na magpakita at isabuhay ang pasasalamat. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila'y tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac, streaming here at Estiponan National High School, Pura Tarlac via remote live broadcast. This is Teacher Rosel Balmores Nabora, your teacher broadcaster for Science Grade 8 this afternoon. Good afternoon, everyone. Welcome to our classroom on air.
It is a new day to learn and discover in the world of science. Make sure that you are in a comfortable place as we uncover one of the most essential learning competencies in Science 8 for the third quarter. Here are some reminders for you, dear learners. First, stay in a place away from any distractions so you can fully concentrate with our lesson. Second, have your learning materials ready. Grab a pen and paper and your science activity notebook and the third quarter learning compendium in Science 8 given by your teacher. Lastly, if you have questions, feel free to send me a message at 0991-641-1838. If you are watching our Facebook Live, feel free to key in comments or questions in the comment box below. Are you ready? All right, let us begin. At the end of our lesson, you are expected to explain the properties of solids, liquids, and gases based on the particle nature of matter. Our lesson objectives are, first, identify the intrinsic or intensive properties and extrinsic or extensive physical properties of matter. Second, differentiate physical properties from chemical properties of matter. And third, appreciate the importance and applications of the properties of matter in our daily lives. Before we proceed with our new lesson, let's first have a review on the states of matter. What are the states of matter? Great! The three states of matter are solids, liquids, and gases. How about the formation of the particles of the states of matter? Can you describe each? In solids, the formation of particles is packed closely together in fixed positions. They vibrate a little, but in fixed positions. Whereas in liquids, the particles are closer to one another, pushing one another as they move. The particles move and change positions, but not as freely as those in a gas. In gases, particles move at random directions very quickly in a straight line path. Particles can move freely to all parts. You did good in describing the formation of the solid, liquid, and gas particles. It means that you really understood the previous lesson. Do not forget the idea because it will be your guide as we go through our lesson. Matter, as we all know, is anything that has mass and occupies space, and they can be detected using our five senses: sight, hearing, taste, touch, and smell. Let us have an activity. Use your senses in giving descriptions. I will give you 1 minute to fill in the description column for the given sample. Timer starts now. Time is up. Let us see how you describe the given samples. For sugar granules, it can be coarsely ground, white, and sweet. For the water, it can be clear, tasteless, and odorless. For the stone, it can be hard, rough, small, or big, while the air inside the ball can be described as odorless and tasteless. For the leaves, they can be colored green, slightly rough, or irregular shape. If your table have answers like that in the screen, congratulations! Properties are distinguishing characteristics that we use to identify different samples of matter. Today, we will focus on an interesting topic, the physical and chemical property of matter. A physical property is an attribute of matter that can be observed or measured with our five senses.
without changing the identity of the substance. There are two main types of physical properties, extensive and intensive properties. How are the two physical properties different? Let's find out. Intensive physical property does not depend on the amount of matter. It can be measured no matter how much of an object or substance there is. They are the same whether the sample size is very large or very small. Some examples of intensive physical properties include 1. Density, the measure of how compact the mass is compared to its size or volume. 2. Brittleness, the property of a material having hardness and rigidity but little tensile strength. 3 is color. 4. Odor. 5 is melting point, the temperature at which a substance melts. 6. Ductility, ability of a substance to be stretched into a wire. 7. Boiling point, the temperature at which a substance boils. 8. Volatility, describe how easily a substance will vaporize or turn into a gas or vapor. 9. Solubility, the ability of a substance to dissolve in a liquid. 10. Porosity, the ratio of the volume of pores to the volume of matter and is usually expressed in percentage. 11. Physical state, matter can either be solid, liquid, gas, or plasma. 12 is freezing point. It's the temperature where a liquid solidifies. And 13, thermal conductivity. It is the property of a material to conduct heat. Are you still with me, grade 8 learners? Let's continue our discussion. On the contrary, extrinsic or extensive properties depend on the amount of the substance. Keep in mind that it depends only on the number of particles, not on their composition or internal arrangements. There are some examples of physical properties that I have for you. 1 is length. It is the longest dimension of an object. 2 is mass, the amount of matter in an object. 3. Volume, the space that a substance occupies. 4. Weight, how heavy an object is. And number 5 is area, that is the amount of a two-dimensional surface in a plane. Now that you have known many examples of physical properties, bear in mind that what they have in common is that they can be perceived by our 5 senses and can be measured. These physical properties may change in everyday physical changes. Did you follow grade 8? If yes, tap a heart in the comment box below. It's nice to know that you are still learning with me. This time, let's have a word tag game. What are the words that you see in the box? Write them down and identify whether they are intensive or extensive property of matter. I will give you 1 minute to hunt the words. Timer starts now. Time is up. The first word found on the left side is volume. Is it intensive or extensive property? Yes, it is extensive property. Below, we have the word density. Is it intensive or extensive property? You're right, it is an intensive property. Did you see the word mass? What property of matter is mass, dear learners?
Very good. It is classified as extensive property. Next word we have color. Can you tell what property is it? Correct. It is intensive property. We have also the word texture. Is it extensive or intensive property? If you answered intensive, then you are correct. The last word in the box is shape. Can you tell what property is it? Yes, it is intensive property. You're doing great, my dear learners. You deserve a very good clap. Very good. Let us continue our discussion on the properties of matter. A chemical property is any of a material's property that becomes evident during a chemical reaction. That is, any quality that can be established only by changing a substance's chemical identity. Chemical properties cannot be determined just by viewing or touching the substance. The substance's internal structure must be affected for its chemical properties to be investigated, or the structure of the sample must be altered for the chemical properties to become apparent. Here are some examples of chemical properties. 1. Heat of combustion. It is the energy released when a compound undergoes complete combustion or burning of oxygen. The symbol for heat of combustion is triangle, H, and C, where the triangle means heat is applied and C is combustion. Number 2 is flammability. It refers to whether a compound will burn when exposed to flame. Again, burning is a chemical reaction, commonly caused by a high temperature. Number 3 is chemical stability. It refers to whether a compound will react with water or air. Chemically stable substances will not react. Hydrolysis and oxidation are two such reactions and are both chemical changes. For number 4, we have the types of chemical bonds that will form. Number 5 is pH or acidity. Number 6 is reactivity with other chemicals. Number 7 is toxicity or ability to poison. And number 8 is enthalpy of formation. It is the standard reaction enthalpy for the formation of the compound from its elements, atoms or molecules, in their most stable reference states at the chosen temperature. Did you know that the chemical properties of matter are very useful for the work of scientists, dear learners? Yes, scientists use chemical properties to predict whether a sample will participate in a chemical reaction. Chemical properties can be used to classify compounds and find applications for them. Understanding a material's chemical properties helps in its purification, separation from other chemicals, or identification in an unknown sample. This time, on your science activity notebook, complete the Venn diagram below by writing down differences and similarities about the physical and chemical properties of matter. You are given 5 minutes time to accomplish the activity. Your timer starts now.
have 3 minutes more, dear learners. For those who just tuned in, you are listening to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Streaming here at Estepan National High School, Pura Tarlac via remote live broadcast. This is Teacher Roselle, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Last 2 minutes, dear learners. Make sure to complete your diagram. Time is up. Let us answer your activity. For the physical properties, it is any characteristic of a material that one can observe easily without changing the substances that make up the material. Physical property is an attribute of matter that can be observed or perceived. And there are two main types of physical properties, extensive and intensive properties. For the chemical properties, it is any of a material's property that becomes evident during a chemical reaction. It cannot be determined just by viewing or touching the substance. The structure of the sample must be altered for the chemical properties to become apparent. And for their similarities, they are both changes and they both involve energy. To those, my dear grade 8 learners, you really listened well in our discussion. Here's an excellent clap for you. Excellent! This time, let's have a fact or bluff activity.
Write your answers on your activity notebook. Write fact if the statement is correct, otherwise bluff if it is not. Are you ready? Let's do it. For number 1, chemical properties cannot be determined just by viewing or touching the substance. For number 2, scientists use chemical properties to predict whether a sample will participate in a chemical reaction. For number 3, physical properties are any characteristic of a material that one can observe easily without changing the substances that make up the material. Extrinsic or extensive properties do not depend on the amount of the substance. That's for number 4. And for number 5, intensive properties are not determined by the composition and structure of matter. Finalize your answers. Let's check your activity. You can type in your answers in the comment section. For number 1, chemical properties cannot be determined just by viewing or touching the substance. The answer is fact. It is a fact. For number 2, scientists use chemical properties to predict whether a sample will participate in a chemical reaction. The answer again is fact. For number 3, physical properties are any characteristic of a material that one can observe easily without changing the substances that make up the material. Again, the answer is fact. And for number 4, extrinsic or extensive properties do not depend on the amount of the substance. It is a bluff. Yes, the answer is bluff. Because extrinsic or extensive properties depend on the amount of the substance. Did you get that, dear learners? And for number 5, intensive properties are not determined by the composition and structure of matter. What's your answer? It is a bluff. Because intensive properties are determined by the composition and structure of matter. How many did you get, dear learners? If you got 5, congratulations, you're doing great. If you got 4, good job, you are doing good. For those who got scores below 3, don't be sad. You still have chances to get a higher score in our next lesson. I am so happy that you really participated well in our learning session. Let us wrap up today's lesson. Physical properties are any characteristic of a material that one can observe easily without changing the substances that make up a material. A physical property is an attribute of matter that can be observed or perceived using our 5 senses. And there are 2 main types of physical properties: extensive and intensive properties. Examples of extensive properties are area, length, mass, volume, and weight. Intensive physical properties can be measured no matter how much of an object or substance there is. They are the same whether the sample size is very large or very small. Some examples of intensive physical properties include density, brittleness, color, odor, melting point, ductility, boiling point, volatility, solubility, expansion, porosity, physical state, freezing point, thermal conductivity, and others. While chemical properties is any of the material's property that becomes evident during a chemical reaction, that is, any quality that can be established only by changing a substance's chemical identity and cannot be determined just by viewing or touching the substance. Some examples of chemical properties include heat combustion, flammability, oxidation states, chemical stability, types of chemical bonds that will form, pH, enthalpy of formation, reactivity with other chemicals, toxicity, and others. Time flies so fast. I am happy that you stayed with me on air as we studied the properties of matter. I hope you learned a lot today. Every one of us is unique with our own characteristics. Dear learners, always remember you are beautiful and loved.
This has been your teacher broadcaster for today, Teacher Roselle. Until next time. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ng bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maaari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino, Tarlac. Today is February 28, 2022, 2 in the afternoon. And we bring you Mathematics 8 lessons on air. Basta TarlakHenyo, sa matematika handang matuto. All the way from Hirono Western National High School. Here is Warren V. Gregazin, your teacher broadcaster, bringing cool math lessons right next to your door. And before we begin, may I ask you, dear students, to bring out the following. Notebook and pen for note-taking. Learners Module in Mathematics on page 349. And your learning activity sheets in Math 8 on page 5. Hello, our dear students. Welcome to another 25-minute lesson of Mathematics 8. Please be reminded that you may comment or ask questions on the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac Channel 26. Now, let me ask you to practice our keyboard warrior skills. Please type in below the things around you that resemble a triangle shape
or sets of triangles? Look around you and type them below. Again, please type in below the things around you that resemble a triangle shape or sets of triangles. Again, you may type it now. There are many things around us, and you may type in as practice for your keyboard warrior skills. As we wait for your answers, please turn your learner's module on page 349 with the topic Triangle Congruence, focusing on the congruence correspondence. As the lesson progresses, we are expected to illustrate triangle congruence. Please be noted that the focus of our 25-minute lesson today is on congruence correspondence. The latter part will be discussed by another teacher broadcaster on March 2, and that is on Wednesday, 2 p.m., same time here at RTV Tarlac Channel 26. But before that, let us first play a game entitled Pinoy's Correspondent. Since we have just commemorated last February 25, the pains and the struggles of our heroes during the EDSA People Power Revolution, let us play a game in honor of our Filipino heroes. Are you ready? Pinoy's Correspondent number 1. Select the closest correspondence of people who fought for our freedom and or serve our Filipino people. Select the closest correspondence of people who fought for our freedom and or serve our Filipino people. Letter A, Ninoy, Cory, and Pinoy. B, Rizal, Hitler, and Putin. Or C, Melchora, Gloria, EJ, Obiena. You may now answer. Again, the question is, select the closest correspondence of people who fought for our freedom and or serve our Filipino people. The answer is letter A. Letter B is obviously not an answer because among the three names, it is only Rizal who fought for the Filipinos. The three names on letter C have fought and or served the Filipinos, but there is no direct correspondence among them. So the answer is letter A. The closest correspondence of people who fought for our freedom and served the Filipinos is along Ninoy, Cory, Pinoy correspondence. And you are correct. Let's move on to Pinoy's correspondence number 2. What is the symbol for correspondence? Is it A, an octotorp? Is it B, a double-headed arrow? C, a tilde or a twiddle? Or D, an equal sign with a twiddle above? You may now answer. Just type in your answer at the comment box. Again, the question is, what is the symbol for correspondence? A, an octotorp. B, a double-headed arrow. C, a tilde or a twiddle. Or D, an equal sign with a twiddle above. And I am delighted for I am reading correct answers. Good job. To the question, what is the symbol for correspondence? The answer is letter B. A horizontal line of left to right, double-headed arrow. You are amazing. For the last question, Pinoy's correspondent number 3.
What is the symbol for congruence? Is it A, an octotorp, or also known as the hashtag? B, a tilde or a twiddle? Or C, an equal sign with a twiddle above? You may now answer. Again, the question is, what is the symbol for congruence? Is it A, an octotorp, B, a tilde or a twiddle, or C, an equal sign with a twiddle above? Brilliant! The answer to the question, what is the symbol for congruence, is letter C, an equal sign with a waving tilde or a twiddle above. The equal sign below symbolizes equal measure, while the similarity symbol above symbolizes similar shape. With the outstanding performance you did, I guess we are really equipped and fully ready for today's lesson, which is triangle congruence, focusing on congruence correspondence. Take a look at the images. There are many things around us that are congruent. If we look closer at certain flower structures, for instance, we can identify parts that are congruent. Look at the petals of the flowers around you. Most flowers have petals that look alike, including the shape and the size. They look the same. Thus, the petals are congruent. Take note of that. If they are the same shape and the same size, they are congruent. But there are cases that they are not congruent. Instead, they are only similar. This happens when the petals of the same shape has different sizes. So, we may say mathematically that two things are similar if they have same shape but do not exactly measure the same. On the other hand, two things are congruent if they both have the same shape and same size. Let us take a look at another example. From the image of bridges with a set of triangular frames and structures, we may induce that some of the triangles are congruent and some are simply similar triangles. Let us take a look at triangle LIE. Triangle LIE is congruent to triangle SIN because they have the same size and the same shape. Moreover, triangle SIN is also congruent to triangle SON since they have the same size and same shape. However, triangle LIE is not congruent but simply similar to triangle BAD. This is because they have the same shape but do not have the same size. Thus, for us to know if two triangles are congruent or not, we must check the criteria on same shape, check, or same size, check. It's easy, isn't it? Now, to fully understand what congruent triangles are, let us first unlock the truth behind correspondence between two triangles. Correspondence refers to the close similarity, connection, or equivalence. A one-to-one correspondence can be established between the vertices of two given triangles. Suppose we have triangle ABC and triangle XYZ.
To prove that two triangles are congruent, we must correctly pair up the corresponding sides and corresponding angles properly. At this juncture, we will focus only on the correspondence since this is the basic idea before arriving at a conclusion. All we have today is to find the perfect match of the two criteria. First, corresponding sides. And the second, corresponding angles. Let us first look at the corresponding sides. So with the given, we have triangle ABC and triangle XYZ. Line AB corresponds to line XY. Since these two sides are more likely the sides with possible equal lengths. Moreover, line BC corresponds to line YZ. Since these two sides have the closest possibility of having equal lengths. The last corresponding side are the lines CA and line ZY. Take note of the arrangement of letters. The arrangement of letters as notation of the first triangle must also match with the arrangement of letters as a notation of the second triangle. Later, we will master the pairing up of corresponding sides with more drills. As of this moment, we will introduce corresponding angles. With the same given, we have triangle ABC and triangle XYZ. Since all sides corresponds to each other, now we will pair up corresponding angles. Angle A corresponds to angle X. Moreover, angle B corresponds to angle Y. And lastly, angle C corresponds to angle Z. With the complete set of correspondence, we are now ready to move to the next step. That is to decide if the two triangles are congruent. But again, I leave it to the next teacher broadcaster on Wednesday. Same time and same channel. Now, we are ready for another example. Observe the example on page 351 of your learner's material. We have a reflection of two triangles, namely triangle A, B, and C, and triangle D, E, and F. Again, the two triangles are reflections of triangle ABC and triangle DEF. Take note of the arrangement of letters and the naming of triangles. The arrangement of letters on the names of the two triangles depends on the correspondence of the two. So, what are we waiting for? Let us match the sides and angles that corresponds to each other, So, with the given two triangles, we have triangle ABC and triangle DEF. Line AB corresponds to line DE. Since these two sides are more likely the sides with possible equal lengths, and they are also perfect reflection of each other. Moreover, line BC corresponds to line EF, since these two sides have the closest possibility of having equal lengths, and they are also perfect reflection of each other's side. And the last corresponding sides are line CA and line FD. We need to be careful of the arrangement of letters of the paired sides
And now, let us pair up the corresponding angles. Angle A corresponds to angle D. Moreover, angle B corresponds to angle E. And lastly, angle C corresponds to angle F. So here are the sets of the corresponding sides and the corresponding angles of the reflected two triangles. The corresponding sides are AB corresponds to XY, BC corresponds to YZ, CA corresponds to ZX, and the corresponding angles are angle A corresponds to angle D, angle B corresponds to angle E, and angle C corresponds to angle F. Let us jump to another example. Example number 3. Please turn your learner's material on page 353. Again, on the upper part of page 353, observe the two triangles. The given is a pair of rotated, then reflected triangles. Observe the corresponding sides and also take note of the corresponding angles. Suppose we have triangle QRP and triangle JKL. The longest sides are line QR and line JK. Thus, the first pair of corresponding sides are the lines QR and JK. The shortest sides are line RP and line KL. Thus, the second pair of corresponding sides are RP and KL. The last corresponding sides are line PQ and line LJ. That completes the set of corresponding sides of two triangles. Now, we are about to point out the corresponding angles, still on the same given of rotated and reflected pair of triangles. We have the first corresponding angle. The first corresponding angles are angle Q and angle J, which is read as angle Q corresponds to angle J. We also have angle R corresponds to angle K. And the last one is angle P corresponds to angle L. Wow! We are now about to master the correspondence. Now, let us take a look at some drills from your instructional support. Please open your instructional support on pages 5 and 6. Again, open your instructional support on pages 5 and 6 and comment down below the letter of your answer to the following question. Drill number 1. Figure is at page 5, and the question number 4 is on page 6. We start with the question number 4 and look carefully at the figures. There are two triangles, namely triangle ABC and triangle ZYX. If triangle ABC corresponds to triangle ZYX, which of the two choices gives a correct correspondence of sides? You may now answer. Again, if triangle ABC corresponds to triangle ZYX, which of the two choices gives a correct correspondence of sides? We have letter A,
AB corresponds to ZY? Or is it letter B? Line CA corresponds to line YX. The correct answer is letter A. Line AB corresponds to line ZY. Again, the correct answer for this question is letter A. Line AB corresponds to line ZY. That was awesome. Same given. Let's have the same given but different question. If triangle ABC corresponds to triangle ZYX, which is the correct set of corresponding angles? Is it letter A? Angle A corresponds to angle X, angle B corresponds to angle Z, and angle C corresponds to angle Y. Or B, is it angle A corresponds to angle Z, angle B corresponds to angle Y, or angle C corresponds to angle X? You may now answer. And the correct answer is letter B. Wow, you're doing great. Now, how about we try a different drill? Let's try drill number 2. Question number 2 on page 6. Given the rectangle WXYZ, which is named after the arrangement of letters from top left, moving counterclockwise until it completes the 4 angles at top right. A diagonal line WY splits the rectangle into 2 corresponding triangles with 30, 90 degrees. Question: which correspondence between the vertices make one triangle coincide with the other triangle? Is it A, WXY corresponds to WZY, or B, WXY corresponds to YZW? Again, you got it. The correct answer is letter B. The correct answer is letter B. WXY corresponds to YZW. Again, WXY corresponds to YZW. That was awesome. Congratulations. If there are questions, feel free to ask on the comment section. But as of this moment, it is time to bid goodbye just for this session. Always remember, history repeats itself. If we do not embrace mathematics today, then who will be on the sides of our children and our grandchildren if time comes that they struggle in math? Let us cut the curse today. Let us not allow excuses from learning math. Again, this is Warren V. Gragasin, your teacher broadcaster, bringing cool math lessons right next to your door. Thank you and good day.
Ang ASEAN-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Live mula po rito sa Padapada, Santa Ignacia, Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Ito ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, Facebook page, YouTube channel at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, teacher broadcaster, Binibining Jana Balyo-Alyo ng Pada-Pada National High School. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino, Baitang 8. Ako'y nagagalak na makasama kayo ngayong hapon kahit na tayo ay nasa gitna ng pandemya. Batid kong sabik kayo sa pagtuklas ng karunungan, sapagkat ang karunungan ang maghahatid sa atin ng magandang kinabukasan. Kaya tayo ay gumising at sumama sa ating gagawing talakayan. Ngayong hapon, ihanda na ang inyong self-learning activity sheet, ang inyong kwaderno at panulat. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send sa aking cellphone number na 0968-464-5503. Uulitin ko, 0968-464-5503. At aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag mag-alala dahil sasagutin ko naman ito offline. Nais ko munang ipaalala ang mga dapat nating gawin sa ating pag-aaral ngayong hapon.
Una, maghanap ng komportableng pwesto. Ikalawa, maging alerto at interesado tayo sa pakikinig. Ikatlo, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials. Sa puntong ito, magbalik tanaw muna tayo sa nakaraang aralin, kung saan ay tinalakay ang iba't ibang estratehiya sa pangangalap ng mga datos o impormasyon sa pagsulat. Sa pagsulat ng anumang popular na babasahin, napakahalaga ng pagkakaroon ng sapat na kaalaman hinggil sa paksa o isyung isusulat. Ang paggangalap ng impormasyon ay maaari ring tawaging pagpapayaman ng kaalaman ng sinumang susulat. Tumutukoy ito sa paghahanap pa at pagtitipon ng mga kaalamang hindi pa taglay ng manunulat. Alamin natin kung gaano nakalawak ang inyong kaalaman kaugnay sa nakaraang aralin. Subukin mong sagutin ang mga katanungang aking babanggitin. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang tumugon ang inyong mga kasagutan sa ating Facebook Live, RTV Tarlac Channel 26. Kung handa na kayo, halina't ating simulan. Una, ito ay estratehiya sa pangangalap ng mga datos o impormasyon sa pagsulat. Isinasagawa ito sa pamamagitan ng malayang pakikipagtalakayan sa isang maliit na pangkat hinggil sa isang paksa. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot ay brainstorming. Magaling! Ikalawa, ito ay isinasagawa sa pamamagitan ng isa-isang paglapit ng mga kasambahay, kaibigan, kapitbahay o kasama sa trabaho upang magsagawa ng pakikipagtalakayan sa kanila hinggil sa isang paksa. Kalimitan, ang usapan ay maikli lamang at informal. 5, 4, 3, 2, 1. Kung ang sagot mo ay sounding out, friends, ito ay tama. Mahusay, mga kapantas. Ikatlo, kadalasang ginagamit sa prosesong ito ang 5W at 1H na kinapapalooban ng what, when, where, who, why, at how. Makatutulong ito upang maidetalye ang paksang gustong palawakin sa pagsulat. 5, 4, 3, 2, 1. Tama! Ito ay pagtatanong o questioning. Ako'y napapabilib sa inyo, mga kapantas. Tayo'y magpatuloy. Ika-4, ito ay isang paraan ng pangangalap ng impormasyon hinggil sa isang tiyak na paksa sa pamamagitan ng pagsasagot ng questionnaire sa isang grupo ng respondent. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot ay pagsasurvey. Para sa ikahuling katanungan, ito ay isang paraan ng pangangalap ng impormasyon sa pamamagitan ng pagmamasid sa mga bagay-bagay, tao, pangkat at pangyayari. 5, 4, 3, 2, 1. Tama! Ang wastong sagot ay obserbasyon. Napakahusay naman ninyo, mga kapantas. Ako'y inyong napapabilib. Ngayon ay sigurado na akong handang-handa na ang bawat isa para sa panibagong aralin. Upang malaman ang aralin na tatalakayan natin ngayong hapon, ay may inihanda akong simpleng laro na tatawagin nating wika rambulan. Mayroon akong mga inihandang salitang Ingles na kapag pinagdugtong-dugtong at babasahin ng paulit-ulit sa inyong isipan, ay mabubuo ninyo ang katunog ng paksang ating tatalakayin ngayong araw. Mayroon kayong 10 segundo upang hulaan ito. Malaya kayong tumugon ng inyong mga kasagutan sa ating Facebook Live, RTV Tarlac Channel 26. Aim for mall na kam, mu, ni, cash, shown. Uulitin ko.
Aim for mall na komunikasyon. Ang 10 segundo ay magsisimula na. Ang tamang sagot ay informal na komunikasyon. Napakahusay ninyo mga kapantas. Inaasahang matatamo ng mga mag-aaral pagkatapos ng aralin ang kasanayang pampagkatuto na ito. Nagagamit sa iba't ibang sitwasyon ang mga salitang ginagamit sa informal na komunikasyon. Ang informal na komunikasyon ay gumagamit ng mga salitang karaniwan at palasak na ginagamit sa mga pang-araw-araw na pakikipag-usap. Simple lang ang bokabularyo nito at ang mga pangungusap ay maigsi lamang. Ang mga artikulo at kolum sa mga dyaryo na parang nakikipag-usap lamang sa mambabasa ay kadalasang gumagamit ng mga wikang di formal. Ang informal na salita ay nauuri sa 4, ang lalawiganin, balbal, kolokyal at banyaga. Ang lalawiganin o provincialism, ito ang mga salitang kakilala at saklaw lamang ng puok na pinanggagamitan nito. Kapansin-pansin ng mga lalawigang salita, bukod sa iba ang bigkas, may kakaiba pang tono ito. Halimbawa, ang salitang tugang ng mga Bicolano, salitang dako ng mga Bisaya, at ang salitang ngarod sa mga Ilocano. Bilang partisipasyon ninyo mga kapantas, magbigay nga kayo ng mga karagdagang halimbawa ng mga salitang nabibilang sa lalawiganin. Malaya kayong tumugon ng inyong mga kasagutan sa ating Facebook Live, RTV Tarlac Channel 26 at aking sisikaping babasahin ang ilang halimbawa na inyong ibinigay sa comment box. Mula kay Angel Ann P. Manuel, ang salitang gayem sa Ilocano. Mahusay mga kapantas, maraming salamat sa iyong halimbawa. Kasunod ay ang balbal. Ang mga salitang ito ay tinatawag sa Ingles na slang. Ang mga salitang ito noong una ay hindi tinatanggap ng matatanda at ng mga may pinag-aralan dahil hindi raw maganda pakinggan. Ang mga salitang balbal ay tinatawag ding salitang kanto o salitang kalye. Halimbawa, airpot, nang ibig sabihin ay tatay, chikot o kotse, sikyo na nangangahulugang security guard, praning o baliw. Kayo naman mga kapantas ang magbigay ng mga alam ninyong halimbawa. Mula kay Kylie Ezra Santiago, Liz po na ang ibig sabihin ay pulis, kay Casey Charmel Pasqua, Japorms o Porma, at Lodi mula sa binaliktad na salitang idol. Magaling! Maraming salamat mga kapantas sa pakikibahagi sa ating Facebook Live. Mayroon namang tinatawag na palabuan ng mga salitang balbal. Kung paano binuo ang mga karaniwang salita, ang pagkakalikha din ng mga salitang balbal ay mayroong ding pinagmulan. Narito ang kategorisasyon ng mga salitang malimit nating marinig sa kasalukuyan, di lamang sa kabataan, kundi maging sa ilang matatanda. Ang una ay hinango mula sa mga salitang katutubo, halimbawa, gurang, sa Bicol, at Bisaya na ang ibig sabihin ay matatanda. Utol, sa Bisaya, na ang ibig sabihin ay kapatid. Ikalawa, ay ang hinango sa wikang banyaga. Halimbawa, tisoy, tisay, na hinango sa wikang Espanyol na mestizo at mestiza. Toma, mula sa Espanyol na ang ibig sabihin ay inom. Ikatlo, binaligtad o inverted or reverse category. Halimbawa, tomguts mula sa salitang gutom. Petmalu mula sa salitang malupit. Todits, kabaliktaran ng salitang dito. Ikaapat, ang nilikha o coin words. Halimbawa, hanep, salitang papuri. Paeklat o
o maarte. Ikalima ay ang pinaghalo-halo o mixed category. Halimbawa, kilig to the bones na nangangahulugang paghanga. In na ang ibig sabihin ay naayon o uso. Ika-anim ang in-Ingles o Anglicized category. Halimbawa, bad trip o kawalang pag-asa. Weird o pambihira. Ikapito ay ang dinaglat o abbreviated category. Halimbawa, KSP, kulang sa pansin. SKL o share ko lang. ATM o at this moment. Panghuli ang pagsasalarawan o pagsasakatangian ng isang bagay. Halimbawa, boga dahil ang baril ay parang bumubuga. Lagay dahil ang suhol ay inilalagay o isinisingit upang hindi mahalata ang pagbibigay. At iyon ang palabuan ng mga salitang balbal. Kaya naman, tayo ay magpatuloy sa ikatlong uri ng informal na komunikasyon. Ikatlo ang kolokyal. Ito ay mga salitang ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan. Ngunit may kagaspangan at pagkabulgar bagamat may anyong repinado at malinis ayon sa kung sino ang nagsasalita. Halimbawa sa formal na salita, nariyan ang ewan. Sa di formal ay naging ewan. Fiesta na naging pista. At ang salitang nasaan na naging nasan. Kayo naman ang magbigay ng halimbawa. Halimbawa mula kay Precious Joyce Ramos, salitang kamo na ang kahulugan ay winika mo. Mula kay Jel Rebolio, mayroon na nagiging meron. Tamang inyong mga kasagutan. Maraming salamat mga kapantas. Ang huhusay. Ang ikahuli, banyaga. Ito ay mga salitang mula sa ibang wika. Ang ating wika ay mayaman sa wikang banyaga. Karamihan sa mga ito ay pangalang tiyak, wika, teknikal, pang-agham, simbolong matematika o mga salitang banyagang walang salin sa wikang Filipino. Halimbawa, ang salitang cake, ballpen, square root. Mga kapantas, i-comment na ang mga naiisip ninyong iba pang halimbawa ng banyagang salita. Mula kay Mariel Bayudan, salitang x-ray, tama. Ako inyong napapabilib. Maraming salamat mga kapantas sa inyong pakikibahagi. Naway, naging malinaw sa inyo ang tungkol sa mga salitang ginagamit sa informal na komunikasyon. Sa puntong ito, akin namang susukatin ang inyong kaalaman sa araling ating tinalakay ngayong hapon. Tukuyin kung anong uri ng informal na salita na uuri ang mga nakasalungguhit sa pangungusap. Malaya kayong tumugon ng inyong mga kasagutan sa ating Facebook Live RTV Tarlac Channel 26. Humanda na mga kapantas. Unang bilang, tinatawag ka ni inay, dalian mo at umuwi ka na sa balay. Ang nakasalungguhit na salita ay balay. A. Kolokyal, B. Balbal, C. Lalawiganin o D. Banyaga. 5, 4, 3, 2, 1. Ang wastong sagot ay C. Lalawiganin. Magaling mga kapantas. Ikalawang bilang, mayroong pasalubong si ate. Nagdala siya ng donuts. Ang nakasalungguhit na salita ay donuts. A. Kolokyal, B. Balbal, C. Lalawiganin o D. Banyaga. 5, 4, 3, 2, 1. Kung ang sagot ninyo ay di banyaga, tama ito. Magpatuloy tayo mga kapantas. Ikatlo, tanungin mo nga si Mark kung kailan tayo pupunta sa dagat. Ang nakasalungguhit na salita ay kailan. A. Kolokyal, B. Balbal, C. Lalawiganin o D. Banyaga. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot ay A. Kolokyal.
Mahusay. Ika-4, David, kanina ka pa hinahantay ng iyong mudra. Ang nakasalungguhit na salita ay mudra. A. Kolokyal. B. Balbal. C. Lalawiganin. O D. Banyaga. 5, 4, 3, 2, 1. Kung ang sagot ninyo ay balbal, ito ay tama. Ako inyong napapabilib, mga kapantas. Ika-5 bilang, kailangan natin ang tulong at suporta ng lahat, pati na ang mga bagets. Ang nakasalungguhit na salita ay bagets. A. Kolokyal. B. Balbal. C. Lalawiganin. O D. Banyaga. 5, 4, 3, 2, 1. Ang tamang sagot ay B. Balbal. Napakahusay. Ika-6 na bilang, may nakausap na mestizo na lalaki si tita. Siya ata ang bago nating kapitbahay. Ang nakasalungguhit na salita ay mestizo. A. Kolokyal. B. Balbal. C. Lalawiganin. O D. Banyaga. 5, 4, 3, 2, 1. Tama, ito ay nabibilang sa B. Banyagang salita. Tayo ay magpatuloy, mga kapantas. Ika-7, ikaw yata ay nabuwang na sa pag-aantay sa kanya. Ang nakasalungguhit na salita ay buwang. A. Kolokyal. B. Balbal. C. Lalawiganin. O D. Banyaga. 5, 4, 3, 2, 1. Ang wastong sagot ay C. Lalawiganin. Magaling. Ika-8, samahan mo naman ako sa kantin. Tom Goods na kasi ako. Ang salitang nakasalungguhit ay Tom Goods. A. Kolokyal. B. Balbal. C. Lalawiganin. O D. Banyaga. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot ay B. Balbal. Sa ika-9 na bilang, tukuyin kung alin sa mga sumusunod ang halimbawa ng balbal. Isulat at itype lamang ang letra ng iyong sagot. A. Chibog. B. Patok. C. Pizza. D. Chikiting. E. Nasi. 5, 4, 3, 2, 1. Ang tamang sagot ay A. Chibog. B. Patok. At D. Chikiting. Napakahuhusay ninyo, mga kapantas. Para sa ika-10 bilang, tukuyin kung alin sa mga sumusunod ang halimbawa ng lalawiganin. Isulat at itype lamang ang letra ng iyong sagot. A. Datung. B. Buraot. C. Petmalu. D. Kaon. E. Sugo. 5, 4, 3, 2, 1. Ang tamang sagot ay D. Kaon at E. Sugo. Kakaiba ang ipinamalas na kagalingan sa pagsasagot ng mga katanungan na aking ibinigay. Lubos ang aking paghanga sa inyo sapagkat naunawaan ninyo ang ating tinalakay. Ikinagagalak kong aktibo kayong sumasagot sa ating Facebook Live at sa inyong kanya-kanyang tahanan. Para sa gawaing magsisilbing takdang aralin ninyo at ipapasa sa inyong guro sa Filipino, baitang 8, ihanda ang inyong panulat at papel. Makinig ng mabuti, mga kapantas. Narito ang panuto. Lagyan ng angkop na dialogo ang sumusunod na comic strip gamit ang mga informal na salita. Para sa mga tagapakinig natin sa radyo, ang gawaing ito ay nasa inyong compendium sa ikatlong markahan. Pahina 18. Narito ang mga comic strip na may iba't ibang sitwasyon. Pag-uusap sa telepono, gumamit kayo ng mga banyagang salita. Pag-uusap ng mga magkakapamilya sa loob ng isang restaurant, gumamit ng mga banyagang salita. Pag-uusap ng magkapitbahay, gumamit ng mga salitang kolokyal. At sa paaralan kasama ang iyong kaibigan, gumamit ng balbal.
Bukod sa paglalagay ng dialogo sa inyong comic strip, kailangan ninyong masagot ang mga kasunod na tanong na aking ibibigay. Ito ay magsisilbing paglalapat ng aralin sa pang-araw-araw na buhay. Una, bakit mahalagang matutunan ang mga informal na salita? At ikalawa, ano ang maaaring idulot nito sa inyong pakikipagtalastasan sa mga taong nakapaligid sa iyo? Malinaw ba, mga kapantas, ang aking panuto? Mga kapantas, huwag kalilimutang ipasa ito sa inyong guro sa Filipino. Kung may tanong, ay mag-iwan lamang ng mensahe sa ating Facebook page na RTV Tarlac Channel 26 at sa aking numero 0968-464-5503. Uulitin ko, 0968-464-5503. At ilagay lamang ang code na #kapantas. Tanong, pangalan, baitang, paaralan, at aking tutugunan sa abot ng aking makakaya. At dyan na nagtatapos ang ating talakayan. Naway, marami kayong natutuhan sa araw na ito, mga kapantas. Laging isa-isip at isa-puso. Palakasin ang katawan at maging sabik sa pagtuklas ng karunungan. Sapagkat ang karunungan ang maghahatid sa atin ng magandang kinabukasan. Maraming salamat, mga kapantas, sa pakikibahagi. Ang araw na ito ay napuno ng aral at kaalaman. Muli, ako si Binibining Jana A. Balyo-Alyo, ang inyong guro, baitang 8, na nagmula sa Pada-Pada National High School. Hanggang sa muli, mga kapantas! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction.
Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radio Tarlac, Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Jane Mamukod Granil, sumasahing papawid sa bayan ng Pura Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan na may pananagutan ang bawat mamamayan na ibigay sa kapwa ang nararapat sa kanya. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Mga anak, makikita sa inyong screen ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 137 hanggang 138. Ngayon ay ating balikan ang nakaraang aralin.
Mayroon ka pa bang naaalala sa nakaraang talakayan natin? Kung ang iyong sagot ay nalaman mo na ang ilang karapatan ng tao daan upang mas bigyan ng tamang paggalang ang karapatan ng kapwa, mahusay! Tama ka na mas higit ang may alam ng kanyang mga karapatan at karapatan ng kanyang kapwa sapagkat mas magkakaroon siya ng pamantayan at batayan upang umiwas na malabag ang karapatan ng kanyang kasama sa lipunan. Tama ka din na ang tao ay may tungkulin na alamin ang mga karapatang ito sapagkat may pananagutan ang bawat isa sa pagpapanatili ng katarungan sa lipunan. Bilang panimula, ang pananagutan ay nangangahulugang responsibilidad na kailangang gawin o isagawa ng isang tao. Nakapaloob sa pananagutan ang tungkulin na dapat magampanan ng naayon sa kilos. Kapag ang pananagutan ay hindi naisagawa at naisakatuparan, maaaring magbunga o ang resulta nito ay kaparusahan. Ito rin ay nangangahulugang tungkulin o obligasyon na kinakailangang gawin ng isang tao, institusyon o grupo. Kapag hindi nagampanan ang isang pananagutan, karaniway may mga negatibong epekto ito dahil sa hindi paggawa ng responsibilidad. Ang mga sumusunod ay halimbawa ng pananagutan ng tao. Una, pag-aaral ng mabuti. Bilang isang mag-aaral, kailangan na ibigay mo ang lahat ng iyong makakaya upang magpursige sa iyong pag-aaral. Ito ay tugon sa iyong mga magulang at pamahalaan na ginagawa ang lahat upang maibigay ang nararapat sa iyo. Ikalawa, maging isang mabuting tao sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti sa kapwa. Karapatan ng tao na ibigay sa kanya ang pagkilala at paggalang sa kanyang pagkatao. At isa na nga sa mga karapatan niya ay gawan siya ng kabutihan ng ibang tao. Ngunit, kasabay nito ay ang pananagutan din niya na gumawa ng mabuting bagay para sa kanyang kapwa sa lahat ng oras at pagkakataon. Ikatlo, sumunod sa mga batas at patakaran ng lipunan. Ang layunin ng batas ay para sa ikabubuti at kapakanan ng tao. Ginawa ito upang magkaroon ng pamantayan tungo sa kaayusan. Ang pagsuway at hindi pagsunod ng tao sa batas at patakaran ay magdudulot ng kaguluhan sa lipunan. Ang mga kinauukulan ay may pananagutan na patuloy na gumawa ng batas na magtatanggol sa karapatan ng tao. Ngunit, kasabay din ito ay ang pananagutan natin na laging igalang at sundin ang mga ito. Ika-4, sundin ang mga utos ng Diyos. Magkakaiba ang ating paniniwala at relihiyon, ngunit tayo ay nagkakaisa sa turo na sundin ang utos ng Diyos na may kapal. Isa sa utos ng Diyos ay ibigin siya ng higit sa lahat. Kaya naman, sa ating pananampalataya, malaki ang pananagutan ng tao sa kanyang pagsuway sa mga utos na ito. Ika-5, irespeto, igalang, at magmalasakit sa kapwa. Ang isang matandang lalaki ay may inaasahang respeto sa isang bata. Ang isang magulang ay naghihintay ng sapat na paggalang sa kanyang anak. Ang kapitbahay ay naghihintay ng pagmamalasakit sa kanyang kabarangay. Kung papaano nila
hinahangad ang respeto, paggalang at pagmamalasakit, ganon din kalaki ang kanilang pananagutan na ito ay ibalik at gawin ang respeto ng matandang lalaki sa isang bata, paggalang ng magulang sa kanyang anak, malasakit ng kapitbahay sa kanyang kabarangay. Ika-6, mahalin ang sarili, pamilya at kapwa. Hindi maibibigay ng tao ang mga bagay na wala sa kanya. Ang taong nakatatanggap ng nararapat na pagmamahal sa kanyang pamilya ay makapagbibigay din ng nararapat na pagmamahal. Una, sa kanyang sarili at sunod sa kanyang kapwa. Ika-7, pananagutan ng mga mamamayan ang panatilihin ang ganda ng likas na yaman sa mundo. Napakabait ng kalikasan sa atin. Patuloy niyang ibinibigay ang hangin, tubig at iba pa. Huwag sana nating pabayaan na ito ay mawala. Ibigay sana natin ang nararapat na pagkalinga sa yaman na ito, na tayo din ang tatamasa. Ika-8, gawing mapanagutang mamamayan ng magulang ang kanilang anak. Sa pamilya, una mong nararanasan ang mga bagay-bagay na nagbibigay sa iyo ng kamalayan tungkol sa katarungan. Dito, unti-unti kang nagkakaroon ng kakayahan na maunawaan kung ano ang katarungan. Dahan-dahang nahuhubog ang iyong pagkatao sa paggabay ng iyong mga mahal sa buhay. Mula nang mahubog ang iyong konsensya, natutunan mo na ang katarungan at kawalan ng katarungan ay hindi nakadepende kung nahuhuli ka ng iyong mga magulang o ng iyong mga kapatid sa iyong mga nagagawang pagkakamali. Hindi rin ito nakabatay sa mga patakaran na sinasabi ng iyong mga magulang o ng sino paman. Nauunawaan mo sa tulong ng iyong mga karanasan. Na nagiging makatarungan ka kapag iginagalang mo ang mga karapatan ng iba at isinasaalang-alang mo ang kabutihang panlahat. Napakahalaga ng papel na ginagampanan ng mga magulang mo sa paghubog ng iyong pagiging makatarungan. Iminumulat kanila sa katotohanang may karapatan at tungkulin ka bilang tao, hindi lamang sa pamilya, kundi pati na rin sa lipunan. Ginagabayan kanila upang mapahalagahan at maisabuhay mo sa iyong pang-araw-araw na ugnayan sa kapwa ang mga karapatan at tungkuling ito. Sa makatuwid, sa tulong ng iyong mga magulang, nagsisimula ka nang magkaroon ng mapanagutang ugnayan sa iyong kapwa na daan patungo sa pagiging makatarungan. Malaki ang papel sa pagsasanay upang maging makatarungan ka bilang tao. Ang pagsasanay na ito ay una mong nararanasan sa piling ng iyong pamilya. Kung hindi mo ito nasisimulan at nagagawa sa pamilya, ang buong proseso ng pagiging makatarungang tao ay maaaring maging mahirap para sa iyo. May 4 na aspekto na mahalagang pagtuunan mo ng pansin sa pagsasanay sa loob ng iyong pamilya upang mahubog sa iyo ang katarungan. Narito ang mga aspektong titingnan mo sa iyong sarili. Una, ipinapaalala ba palagi ng mga magulang mo sa iyo na kailangan mong gawin ang makatarungang bagay sa iyong ugnayan sa iba? Ginagabayan ka ba nila upang maiwasan mo ang hindi makatarungang gawain? Ikalawa,
Ipinauunawa ba nila sa iyo kung ano ang ibig sabihin ng paggalang sa kapwa? Kaugnay nito, tinutulungan ka ba nila na sanayin ang iyong sarili tulad ng paghiram ng isang bagay na pagmamay-ari ng iyong kapatid kung gusto mong gamitin ito? Ikatlo, nililinaw ba nila sa iyo ang pagkakaiba ng mga sirkumstansya ng iba't ibang tao, lalo na ang mga nakapaligid sa iyo? Ikaapat, tinuturuan ka ba nila ng pagiging mapagtimpi o pagkontrol sa sarili at pagsasaayos ng iyong mga pagkakamaling nagagawa sa ugnayan mo sa iba? Kung sakaling may pagkukulang ka man o ang iyong mga magulang upang masanay ka sa mga aspektong ito ng buhay mo, hindi pa huli ang lahat. Nasa baitang 9 ka pa lamang at kasama mo pa ang iyong pamilya o ang iyong mga nakakatandang kapatid na gagabay sa iyo. Tibayan mo ang iyong loob at kausapin sila tungkol dito nang masimulan mo na kasama sila. Ilan lamang yan sa mga pananagutan ng tao na kailangan niyang gawin upang mapanatili ang katarungang panlipunan. Sana ay iyong natuklasan na malaki ang papel ng pamilya sa pagbuo ng makatarungan at mapanagutang lipunan. Sa pamilya, magmumula ang isang taong mapanagutan na magbibigay ng pagkilala at paggalang sa kanyang kapwa at kalipunan. Ano ang mga bagong kaalaman na iyong nalaman? Kung ang iyong sagot ay mga pananagutan ng tao na dapat niyang isaalang-alang at gawan ng paraan upang maisabuhay, mahusay! Paano makakatulong ang pamilya sa lipunan? Kung ang iyong sagot ay sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga anak na maging mapanagutan, tumpak! Mahusay! Bakit kailangang gawin ng tao ang nararapat sa kanyang kapwa at lipunan? Kung ang iyong sagot ay dahil may negatibong epekto o kaparusahan ang hindi paggawa sa responsibilidad at tungkulin na dapat matanggap ng tao mula sa iyo, mahusay! Sa araw na ito, ang mga sumusunod ay ang dapat mong tandaan. Ang pananagutan ay responsibilidad na kailangang gawin ng isang tao, institusyon o grupo. Ang pananagutan ay responsibilidad na kailangang gawin ng isang tao, institusyon o grupo. Ikalawa, ang pananagutan kapag hindi ginawa ay may karampatang mga resulta na karaniway negatibo. Ang pananagutan kapag hindi ginawa ay may karampatang mga resulta na karaniway negatibo. Ikatlo, ang bawat isa ay may pananagutan na ibigay ang nararapat sa kapwa at kalipunan. Ang bawat isa ay may pananagutan na ibigay ang nararapat sa kapwa at kalipunan. Ika-4, ang isang taong mapanagutan ay bunga ng pamilyang ginawa ang lahat upang maging makatarungan. Ang isang taong mapanagutan ay bunga ng pamilyang ginawa ang lahat upang maging makatarungan. Ika-5, malaki ang ambag ng pamilya upang makabuo ng lipunang mapanagutan. Isang talakayan na naman
ang malapit nang matapos. Ako ay masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, suriin kung ang mga sumusunod na sitwasyon ay nagsasaad ng tamang diwa. Isulat ang salitang tama sa iyong sagutang papel kung ito ay nagsasabi ng wastong pahayag. Kung ang pangungusap naman ay nagsasaad ng di wastong pahayag, isulat ang salitang mali. Suriin kung ang mga sumusunod na sitwasyon ay nagsasaad ng tamang diwa, isulat ang salitang tama sa iyong sagutang papel. Kung ito ay nagsasabi ng wastong pahayag. Kung ang pangungusap naman ay nagsasaad ng di wastong pahayag, isulat ang salitang mali. Para sa unang tanong, nagiging magandang halimbawa si Aling Marina sa kanyang mga anak upang tularan siya ng mga ito. Nagiging magandang halimbawa si Aling Marina sa kanyang mga anak upang tularan siya ng mga ito. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Para naman sa ikalawang sitwasyon, nagsusumikap na matapos ni Nestor ang kanyang pag-aaral upang maabot niya ang kanyang mga pangarap. Nagsusumikap na matapos ni Nestor ang kanyang pag-aaral upang maabot niya ang kanyang mga pangarap. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Nasa ikatlong sitwasyon na tayo. Ginagastos ni Kapitan Lino ang pondo ng barangay para sa kanyang personal na interes. Ginagastos ni Kapitan Lino ang pondo ng barangay para sa kanyang personal na interes. Kung ang iyong sagot ay mali, tumpak! Mga anak, nasa ikaapat na tayong tanong. Ipinapakita ni Tony ang pagmamahal sa Diyos at ito ay sa pamamagitan ng pagsunod sa mga utos mula sa Biblia. Ipinapakita ni Tony ang pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa mga utos mula sa Biblia. Kung ang iyong sagot ay tama, magaling! Mga anak, para naman sa panglimang katanungan, pinapakopya ni Liza ang kanyang kamag-aral sa kanyang pagsusulit. Pinapakopya ni Liza ang kanyang kamag-aral sa kanilang pagsusulit. Ano ang iyong sagot, anak? Ang tamang sagot ay mali. Mahusay mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot
ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng iyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Jane Mamukod Granil, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 828 AM DCTC Radio Pilipino Tarlac. Tuwing Lunes at Miyerkules, ganap na ikatatlo hanggang ikatatlo-25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa Kabahagi Mo, Radio Pilipino. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health.
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino, Tarlac, via remote live broadcast here at Pura Tarlac. I am Teacher Marianne, your teacher broadcaster for Science Grade 9, giving you a moment in science where learning is fun and science is everything under the sun. Good afternoon, Grade 9 students. It is an exciting day today because we will again discover new things in the world of science. So, make sure that you are in a comfortable place where you can focus your hearts and minds in learning. I have some reminders for you, students. First, make sure that you eat your lunch so that you will be 100% attentive. Second, you should be far away from noise. Third, have your pen and paper, your self-learning modules in Science 9, and your answer sheet. Lastly, if you have questions, feel free to send me a message. My cell phone number is 09330-421-244. Again, it's 09330-421-244. That is great! Those are the reminders that you need to do before we have our discussion. This will help you in listening attentively in our learning session. Now, are you ready? All right, let us begin learning. Again, good day to you, young scientists, and welcome to a productive session in Science 9. Are you excited? Yes, we are all excited to learn and have fun. Before we start our lesson, let us have first a review about the previous topic by playing a simple game entitled Name Me. You will identify the type of volcanic eruptions based on their descriptions. Are you ready? Let's begin. It is a steam-driven eruption as the hot rocks meet water. It is short-lived, characterized by ash columns, but may be in onset of a larger eruption. If your answer is phreatic or hydrothermal, then you are correct. Next,
It is a violent eruption due to the contact between water and magma. As a result, large column of very fine ash and high speed and sideway emission of pyroclastic materials called base urges are observed. Very good. It's phreatomagmatic. The third one is, it is a periodic weak to violent eruption characterized by fountain lava. The correct answer is Strombolian. Did you get it right? Excellent. Characterized by tall eruption columns that reach up to 20 kilometer high and with pyroclastic flow and ashfall tephra. If your answer is Vulcanian, then you got the correct answer. Lastly, it is an excessively explosive type of eruption of gas and pyroclastic materials. The correct answer is Plinian. Did you get all the correct answer? That is great. These are the different types of volcanic eruption, from weak to excessively explosive eruptions, namely phreatic or hydrothermal, Strombolian, Vulcanian, and Plinian. Very good. It seems that you really understood the lesson discussed by Ma'am Joy. All right, let's have a simple activity entitled Fix My Words. All you need to do is to rearrange the jumbled letters based on the given meaning. Are you ready with your pen and paper? Let's begin. The first word has 7 letters. It is a shower of fine to coarse-grained volcanic materials and other airborne products of a volcanic eruption. The correct answer is ashfall. Very good. The second word has 7 letters. It is a rapid-flowing thick mixture of volcanic material and water, usually generated along river channels by extreme rainfall. If your answer is lahar, then you got the correct answer. The third word has 14 letters. It is a fast, turbulent mass of fragmental volcanic materials, ash and rocks, mixed with hot gases that flow down the slope at a very high speed of more than 60 km per hour. The correct answer is pyroclastic flow. Did you get it right? Excellent. Next word has 4 letters. It is red hot with a temperature of more than 1,100 degrees Celsius. It flows rapidly down a volcano's slopes. The correct answer is lava. Did you get all the correct answer, grade 9? Wow, that is nice. Those words have something to do with today's lesson. At the end of the lesson, you are expected to explain how volcanoes erupt. This time, I want you to look at the pictures on screen. This activity entitled Picture Analysis. All you need to do is to analyze the 3 given pictures and answer the following questions. Are you ready? Very good. Are you familiar with these volcanoes? What are the similarities of the 3 known volcanoes? Very good. The first photo is the Mount Pinatubo. It is an active stratovolcano in the Zambales Mountains, located on the tri-point boundary of the Philippine provinces of Zambales, Tarlac, and Pampanga, all in central Luzon on the northern island of Luzon. Pinatubo is most notorious for its VI6 eruption on June 15, 1991, the second largest terrestrial eruption of the 20th century after the 1912 eruption of Nova Rapta in Alaska. Next photo is the Taal volcano. Taal volcano is a large caldera filled by Taal Lake in the Philippines, located in the province of Batangas.
The volcano is one of the most active volcanoes in the country, with 34 recorded historical eruptions, all of which were concentrated on Volcano Island, near the middle of Taal Lake. The eruption of Taal Volcano in Batangas, Philippines on January 12, 2020 was a phreatomagmatic eruption from its main crater that spewed ashes across Calabarzon, Metro Manila, and some parts of Central Luzon and Ilocos region, resulting in the suspension of school classes, work schedules, and flights in the area. The third photo is the Mount Mayon. Mayon volcano is an active stratovolcano in the province of Albay in Bicol region, on the island of Luzon in the Philippines. A popular tourist spot, it is renowned for its perfect cone because of the symmetric conical shape and is regarded as sacred in Philippine mythology. Mayon is a highly active stratovolcano with recorded historical eruptions dating back 1616. The most recent eruptive episode began in early January 2018 that consisted of phreatic explosions, steam and ash, flames, lava fountaining, and pyroclastic flows. Mount Pinatubo, Taal Volcano, and Mount Mayon are all considered as active volcanoes in the Philippines. As a review, active volcano is a volcano that has had at least one eruption during the past 10,000 years. An active volcano might be erupting or dormant. An erupting volcano is an active volcano that is having an eruption. A dormant volcano is an active volcano that is not erupting but supposed to erupt again. Today, let's deepen your understanding about volcanic eruption. A volcanic eruption is a process wherein molten rock materials are emitted or ejected in the form of flowing masses of lava or fragmental particles called pyroclastic materials with gas from a crater, vent, or fissure. What determines the nature of eruption? There are primary factors affecting the volcano's eruption style, namely, the magma's temperature, its chemical composition, and the amount of dissolved gases it contains. These factors can affect the magma's viscosity in different ways. Viscosity is the property of the material's resistance to flow. It is also described as the liquid's thickness and stickiness. The more viscous and thicker the material is, the greater is its resistance to flow. For instance, syrup is more viscous than water. The viscosity of the magma decreases with temperature. The higher the temperature of magma is, the lower its viscosity. As lava flows, it cools and begins to harden. Its ability to flow decreases and eventually stops. Magma with high silica content is more viscous than those with low silica content. The magma that contains less silica is relatively fluid and travels far before solidifying. Basaltic flow is very fluid-like and can travel a great distance forming a thin sheet. Lava with high silica content is too viscous to travel far and tends to break up as it flows. Gas, mainly water vapor, dissolved in the magma tends to increase its ability to flow. Therefore, in near-surface environments, the loss of gases makes magma more viscous, forming a dome or a columnar. Lava with low amount of gas and high silica content is very viscous and does not flow out at all as it rises, forming a columnar plug in the vent. Lava with low amount of gas as it rises has high viscosity that it piles up at a vent, resulting in a dome. When volcanoes erupt, they emit materials.
Main products of volcanic eruptions are hot molten rocks, known as lava, volcanic gases like sulfur dioxide, steam, smoke, and ash. Pyroclastic flow is a fast, turbulent mass of fragmental volcanic materials, such as ash and rocks, mixed with hot gases that flow down the slope at a very high speed of more than 60 km per hour. Lava flow is a stream-like flow of incandescent, molten rock materials erupted from a volcano. Lava is red hot with a temperature of more than 1,100 degrees Celsius. Thin lava flows rapidly down a volcano's slopes. Sticky lava flows move slowly. As thin lava cools, it hardens into smooth, flooded sheets of rock. The sticky or thick lava cools, it hardens into smooth, folded sheets of rock. The sticky or thick lava cools into rough, jagged sheets of rock. The stickiest lava forms flow of boulders and rubbles. It also forms mound called domes. Ashfall or tephra fall is a shower of fine to coarse grained volcanic materials and other airborne products of a volcanic eruption. Are you still with me, grade 9? Very good. Let us continue our discussion. Lahar is a rapid-flowing thick mixture of volcanic material and water, usually generated along river channels by extreme rainfall. Volcanic gases with high temperature released in the atmosphere in the form of water vapor, hydrogen sulfide, sulfur dioxide, carbon monoxide, hydrogen chloride, and hydrogen fluoride. Rock fragments are formed from sticky magma with trapped gases that build up great amount of pressure that it blasts the magma into fragments called tephra. Tephra varies in size, from finest materials of volcanic dust and ash to largest volcanic bombs. Volcanic dust can be carried by pressure and winds to great distance. In 1990, the eruption of Pinatubo in Zambales shot volcanic dust reaching the upper atmosphere, the different regions in the country, and even neighboring countries. Volcanic ash, it shoots up and falls to the surface and molded as hot rock called volcanic stuff. Sometimes, the hot volcanic ash combines with water in a stream and forms as building and boiling mud flow. Volcanic bombs are large fragments with sizes ranging from that of a baseball, a basketball, or more than 1 meter across. Mud flow, they have speeds like that of a running car, acts like raging waters, carrying everything in its way, such as bridges, buildings, houses, and vegetation. What happens when a volcano erupts? The magma, a liquid or molten rock inside the volcano, builds up in its chimney and mixes with gas formed from melted rock. This magma is eventually forced out through vents, resulting in dangerous, bright orange jets of lava, being shot hundreds of meters into the air. Afterwards, excess magma flows from the vent at a much slower speed. The mixture is light and rises to the top. When it reaches the top, it explodes from the cone of the volcano. The pressure of gases in the magma causes the volcano to erupt. Hot magma, gases, and volcanic ash are emitted. The explosiveness of the eruption depends on the consistency of the magma and the amount of pressure built up prior to eruption. When volcano erupts, magma bursts out. Dust, gas, steam, and hot rock shoot into the sky. Streams of magma called lava come to the surface and pour from the top of the volcano and down its sides. Sometimes, the eruption is so loud, it sounds like an explosion from a large bomb. Hot magma cools as it rises to the top. Some of it becomes solid on the way up. The solid pieces are blasted out in the eruption. The fine pieces are known as volcanic ash, and the larger ones are called volcanic bombs.
Volcanic bombs can be as big and as heavy as trucks. The very small particles are called volcanic dust. Lava flows along as it is in liquid form and usually flows slowly. Lava is the liquid rock that flows out of a volcano. The thicker or the more viscous the lava, the slower it moves. Thicker lava does not travel very far and will pile up to make rocks. The hotter the lava, the faster it flows. There are different types of volcanic eruption, but what is common to all of them is the seismic activity. When a volcano erupts, the first sign will be an earthquake. Then it will start sending out ash and gas until finally lava is expelled from the crater. Some eruptions are so violent that ash can reach several thousand feet into the atmosphere. Under a volcano, the hot magma is stored in the magma chamber. When the magma chamber is full of magma, the sides of the volcano bulge. There are also gaseous fumes like sulfur that smells bad. An eruption can last from a few seconds to a year. Most volcanoes erupt for 3 to 4 weeks and then rest. An eruption will stop as soon as there is no more molten rock. When there are not enough gases in the magma, or when the chimney is plugged with cooled lava. Volcanoes erupt in different ways. Some are quiet, others are very forceful and send tons of steam, ash, and rocks into the air. A stratovolcano has the most powerful eruption. Glowing cloud of gas, steam, and rock blast out of the volcano. The thick clouds drop down onto the volcano and race down its sides. These volcanoes are named after an eruption. About 700 people died during the eruption of Mount Pinatubo in 1991. Debris flows or lahars are slurries of muddy debris and water caused by mixing of solid houses, bridges, and other structures in Porac, Pampanga after the Mount Pinatubo eruption in 1991. In the year 2014, nobody died during the Mayon volcano eruption, although this has been assessed to be the deadlier than the previous eruptions. This has been mainly due to the disaster preparedness program of all agencies concerned, which was headed by the people with the vicinity of the volcano. In 1977, the lava from a volcano in Africa was so hot. People and animals running away from it were killed. It can take as little as days for the lava to cool, or it can take years. Volcanologists have been able to stop the lava from flowing by building barricades of stone. They can also cool the lava by spraying water on it. Even if we can stop lava from flowing by using water, water will not stop a volcano from erupting. If you put water down a volcano's chimney, the water would turn to vapor and would cause an explosion. To sum up with, this is what we expect to happen before, during, and after a volcanic eruption. Before pressure builds in the magmatic chamber, some gases such as carbon dioxide and sulfur dioxide may be released from the vent prior to eruption. During, pressure is released as lava may be explosively released. Depending on the volcano, lava may be viscous or runny, which determines whether explosive activity and may produce the clouds, lahars or mud flows, and pyroclastic flows. After, pressure stabilizes, gases as ash cloud in the atmosphere may cause global average temperature to drop of as much as 0.1 degrees Celsius. Let's check if you really understand the lesson. Now that you have a deeper understanding of what happens when volcanoes erupt, it's time to answer the following activity. Direction. Fill in the blanks to finish the sentences describing the process of a volcanic eruption. Use the word bank to help you. Number 1. Deep within the core of the earth, it is so hot that some rocks melt and become a thick and sticky substance called blank. 2. This substance gets hotter and hotter, and blank builds deep in the magma reservoir of the volcano. 3.
Eventually, magma will push up toward the surface of the Earth through the volcano's blank and escape through blank in the Earth. Fourth, when magma erupts from the volcano, it is called blank. And number 5, volcanic ash that erupts from the volcano will fall back down onto the Earth like powdery snow. If it is thick enough, it can cover and damage surrounding plants and animals and blank streams and rivers. Are you done, grade 9? All right, let us check your answers. Number 1, magma. Number 2, pressure. Number 3, crater, vents. Number 4, lava. Number 5, contaminate. Did you get all the correct answer? Very good. You are so great, grade 9. I hope that you have learned something substantial from today's lesson. But before we end today's lesson, kindly write your assignment for our next lesson. List down the advantages and disadvantages of volcanic eruption. Again, list down the advantages and disadvantages of volcanic eruptions. And before I end, I just want you to share some facts about volcanoes. Number 1, a volcano is a mountain that opens downward to a pool of molten rock before the surface of the Earth. When pressure builds up, eruptions occur. Time flies really fast, grade 9. I hope you learned a lot today. I am Teacher Marianne, your grade 9 anchor teacher for today. Saying, never stop dreaming, never stop believing, never give up, never stop trying, and never stop learning. Until next time. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Formal nang binuksan sa publiko ang Nayon sa Diwa Cultural Exhibit kamakailan sa ginanap na ribbon cutting nito sa Diwa ng Tarlac sa pangunguna ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap, Vice Governor Attorney Carlito Casada David at ang Nayong Filipino Foundation Executive Director na si Jerty Duran Batocabe. Sa mensahe ni Governor Susan Yap, ipinaliwanag nito ang kahalagahan ng cultural exhibit. Bringing cultural communities closer to the heart is a topic that is very important to me. So today, I would love to discuss it with you. The province of Tarlac's dynamic and thriving culture is what makes our community's foundation stronger. As we are all aware, our society is getting more and more diverse. While this diversity can be a source of optimism, it can also cause conflicts. Building connections between various cultures and communities is one way we could overcome these obstacles. Everyone needs to feel appreciated, valued, and included in our big community. As we move forward in honor of the province's vibrant 150 years, we want to highlight how our culture shapes who we are. Dagdag pa nito, malaki ang ginagampan ng papel ng isang cultural exhibit. I believe that the opening of our collaborative exhibition with the Nayong Filipino Foundation, ang Nayon sa Diwa, bringing cultural communities closer to the heart, would strengthen and unite our cultural communities. All of these are done with the intention of conserving and enhancing the culture that binds our communities together. Ipinahayag naman ni Nayong Filipino Foundation Executive Director ang kanyang pasasalamat
Ganoon din ang halaga ng mga ganitong aktibidad. To Governor Susan Yap, you made this happen. The Lady of the Hour, thank you so much. The people of Tarlac are indeed very lucky to have a tireless governor who embodies the strength and wisdom of a good leader and the gentleness and refinements of a good mother. We at NPF are so appreciative of the support and very excited about this collaboration with the provincial government of Tarlac. We believe that this partnership in bringing this collection closer to the people and showcasing our unique material culture will help create a deeper understanding of our identity as Filipinos and provide opportunities for our people and even tourists to engage in meaningful ways. Isa sa mga cultural items na nakadisplay sa exhibit ang mga gamit ng Abileng Tribe dito sa probinsya ng Tarlac. Ipinaabot naman ni Chieftain Rudy de la Cruz ng Abileng Tribe ang kanyang pasasalamat para sa angnayon sa diwa. Maraming salamat po kay Governor Yap para po sa Nayon Pilipino para mabigyan kami ng ganyan na kagamitan panggawa po. Ito po nila sinasabi ko po para kay Governor Susan Yap para matulungan po ang katutubong Abileng. So maraming salamat po, ma'am. Ayon naman kay Mr. Victor Estrella, curator ng Nayong Pilipino Foundation, ginawa talagang sentro ng exhibit ang Abileng Tribe. Ginawa talaga naming focus ng atensyon ng exhibit na ito ang Abilen or Abiling kasi ito yung isa sa dalawa o ilan pang natatanging indigenous cultural communities dito sa Tarlac. Ipinahayag naman ng Tarlac Provincial Tourism Office sa pangunguna ni Mr. Arsenio Baby Lugay na bilang kanlungan ng lahi, ang probinsya ng Tarlac ay nakasentro sa mga pagpapayabong ng mga kultura. Ipinahayag din nito kung bakit mahalaga ang ganitong mga aktibidad, lalo na sa mga kabataan. Itong mga exhibit nito, it's parang binabalik mo sa kanila na kasi modern times na tayo ngayon kung saan nakakalimutan natin kultura at natin, no? So this is one way of bringing back to them. Parang yung pinapaalala natin sa mga kabataan na may magaganda tayong mga kultura, sining na in a way sa mga exhibit na to is a vehicle for them to realize na ang ganda pala ng kultura natin, ang ganda ng lugar natin, ang ganda ng mga characteristics ng Filipino. So, yun ang trust namin ngayon ng province of Tarlac headed by Governor Susan Yap is bringing back and giving back to our youth the value of our heritage and culture. Ang Nayon sa Diwa Bringing Cultural Communities Closer to the Heart ay ipinakita ang iba't ibang cultural items mula sa Kalinga, Tiboli, Ifugao at iba pa. Ang isinagawang cultural exhibit ay dinaluhan ng mga mayors mula sa iba't ibang bahay ng probinsya ng Tarlac, mga sangguniang panlalawigan members at iba pang mga respetadong individual na nagtipon-tipon upang saksihan ang mga gamit ng iba't ibang tribo na sumasalamin sa mayamang kultura ng Pilipinas. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good day, listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26.
Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac and Converge Cable Channel 100. Time check, it's 4 o'clock in the afternoon. Broadcasting live from Paniki Tarlac, this is Bernadette S. Tayag, your teacher broadcaster for today's Mathematics Grade 9 radio-based lesson. And I'll be with you for the next 25 minutes. So get ready to listen, try to focus, and be at your best. Before we begin, find a comfortable place, have your pen and paper with you, and get your copy of Math 9 Learners Material. For those who are using their compendium notes, you can still listen and take down important concepts about the lesson since the competencies and topics are the same. Good luck and enjoy listening. In the previous lesson, you have learned about the properties of parallelogram. This lesson will help you understand our lesson for today on the theorems of parallelograms. As you go through this lesson, you will learn to, number 1, prove theorems on the different kinds of parallelogram, such as rectangle, rhombus, and square. Number 2, use theorems to solve the angles, sides, and other quantities involving parallelograms. In the previous lesson, we have also discussed the conditions that makes a quadrilateral a parallelogram and the properties of a parallelogram. And if you still remember, a parallelogram is a quadrilateral that has 2 sets of parallel sides and 2 sets of congruent angles. Moreover, it has properties. Its opposite sides are congruent, its opposite angles are congruent, its consecutive angles are supplementary, its diagonals bisect each other, and its diagonals forms 2 congruent triangles. We have parallelograms that aside from these properties, they possess other properties such as having equal angles, having equal sides, and having both equal sides and angles, which are the description of rectangle, rhombus, and square respectively. The special types of the parallelogram are the rectangle, rhombus, and square. Let us discover why they are being labeled as special parallelograms. First on the list is a rhombus. What is a rhombus and what makes this special? A parallelogram with 4 congruent sides is called a rhombus. The figure below is a rhombus. Rhombus ABCD has 4 equal sides, namely segment AB, segment BC, segment CD, and segment DA. Next is we have rectangle. A parallelogram with 4 right angles is called a rectangle. The figure below is rectangle ABCD with right angle A at E, angle B, angle C, and angle D. Always remember that a right angle is equal to 90 degrees, and the sum of the 4 angles of a rectangle is equal to 360 degrees. Last one is a square. A square is a parallelogram with 4 congruent sides and 4 congruent angles. A square is both a rhombus and a rectangle. Why do you think it is considered as a rhombus? Well, just like a rhombus, a square has 4 congruent sides. And what must be the reason why it is called or also a rectangle? If you will recall the definition of a rectangle is a parallelogram with 4 equal sides, just like a square. So these are the reasons why these types of parallelograms are special. Now, let us deepen your understanding of rectangle, rhombus, and square. Open your Math 9 Learners Material on page 320. In this section,
we will be proving theorems on the different kinds of parallelograms, such as the rectangle, square, and rhombus. Before that, let us define what is a theorem. A theorem is a statement that needs to be proven before being accepted. I will be showing some proof of the theorems on parallelograms. We will be using the two-column proof in the following theorems. Let us look at the theorems on rectangle. Theorem number 1 states that if a parallelogram has a right angle, then it has 4 right angles and the parallelogram is a rectangle. Theorem number 2 states that the diagonals of a rectangle are congruent. Here is a proof of Theorem 1 on rectangles. If a parallelogram has a right angle, then it has 4 right angles and the parallelogram is a rectangle. Given quadrilateral WINS or WINS is a parallelogram with angle W is a right angle. Prove that angle I, angle N, and angle S are right angles. We will complete the two-column proof to prove that angle I, angle N, and angle S are right angles. For item number 1, the reason is given, so that the statement must be WINS is a parallelogram with angle W is a right angle, since it is the given statement. Item number 2, the statement is angle W is equal to 90 degrees. The reason is it is the definition of right angles. For item number 3, the reason is in a parallelogram, opposite angles are congruent. So the statement must be angle W is congruent to angle N and angle I is congruent to angle S. For item number 4, the statement is the measure of angle W is equal to the measure of angle N and the measure of angle I is equal to the measure of the angle S. So here the reason is we have the definition of congruent angles. For item number 5, the statement is the measure of angle N is equal to 90 degrees. The reason is substitution of statement number 2 and number 4. So just substitute the statement number 2 and number 4, since statement number 2 is angle W is equal to 90 degrees and statement number 4 is the measure of angle W is equal to the measure of angle N, then the measure of angle N is equal to 90 degrees. For item number 6, the statement is the measure of angle W plus the measure of angle I is equal to 180 degrees. So the reason for that is because the consecutive angles of a parallelogram are supplementary. For they are consecutive angles and their measure is equal to 180 degrees. Item number 7, the statement is 90 degrees plus the measure of angle I is equal to 180 degrees. The reason is substitution of statement number 2 and statement number 6. For statement number 8, we have 90 degrees is equal to 90 degrees, for it is asking for a statement that is equal to itself, since the reason is reflexive property. The reason for statement number 9 is subtraction property of statement number 7 and statement number 8. Since we have angle I is equal to 90 degrees, previously we have mentioned that the measure of angle I is equal to the measure of angle S. So for statement number 10, degrees. By state number 4 and number 9.
in item number 11, in which the statement is angle I, angle N, and angle S are right angles. The reason is, if the measure of an angle is 90, then it is a right angle. That is statement number 5, statement number 9, and number 10. Therefore, parallelogram WINS is a rectangle based on the definition of rectangle. Congratulations, grade 9. You contributed much in proving theorem number 1. Now, are you ready to prove theorem number 2? So to deepen your understanding on the first theorem, let us answer or look at this illustrative example, number 1. If the measure of angle D is equal to 90 degrees, then the other three angles also measures 90 degrees. By applying the property, consecutive angles are supplementary. Therefore, parallelogram RIDE is a rectangle. So angle D is equal to 90 degrees. To find the measure of angle E, that is measure of angle D plus the measure of angle E is equal to 180 degrees. So substitute the measure of angle D, which is 90, so that is 90 plus the measure of angle E is 180 degrees. Then combine the similar terms, so that is 180 minus 90 degrees is equal to 90. So the measure of angle E is also 90 degrees. To find the measure of angle R, that is the measure of angle R plus the measure of angle E plus the measure of angle R is equal to 180 degrees, since the consecutive angles of a parallelogram are supplementary. So 90 plus the measure of angle R is equal to 180 degrees. So the measure of angle R is 90 degrees. To find the measure of angle I, we have the equation, the measure of angle D, which is 90 degrees, plus the measure of angle I, which is unknown, is equal to 180 degrees. Substitute 90 to the measure of angle D, so that is 90 plus the measure of angle I is equal to 180 degrees. So the measure of angle I is equal to 90 degrees. Therefore, RIDE is a rectangle. The next theorem on rectangle is theorem number 2, which states that the diagonals of a rectangle are congruent. So please open your learner's material on page 321 to 322, and we will complete the proof of theorem number 2 by filling up the table. Some clues are given to help you answer this activity. Take note that the given is WINS is a rectangle with diagonals WN and SI. We are going to prove that segment WN is congruent to segment SI. So for item number 1, we will write the statement, which is WINS is a rectangle with diagonals WN and SI, for it is the given statement. To prove the given statement, we will use deductive method. We will use the idea of congruent triangles in proving the statements. So in item number 2, with the statement WS is congruent to IN, so the reason is opposite sides of a parallelograms are congruent. Now to answer item number 3, the statement is angle WSN and angle INS are right angles according to theorem number 1 on rectangles. Item number 4 is angle WSN is congruent to angle INS. So since the reason that is written is all right angles are
congruent. For item number 5, SN is congruent to NS, and that is reflexive property. So here, we are trying to establish a proof using the triangle congruence. So for item number 6, triangle WSN is congruent to triangle INS by SAS congruence postulate. Finally, for item number 7, we can now prove that WN is congruent to IS. And that is because of CPTC, or that means corresponding parts of congruent triangles are congruent. Therefore, the diagonals WN and IS of a rectangle wings are congruent. Now let us have an application of theorem number 2. In rectangle AFDS, if diagonal AD measures 20 centimeters, what is the value of segment or the measure of segment FS? You may write your answer on the comment box or write it on your notes. So here is the answer. Since diagonals of a rectangle are congruent, then AD is also equal to FS. Since AD is equal to 20 centimeters, then the measure of segment FS is also 20 centimeters. We will now proceed with the theorems on rhombus. Theorem number 3 states that the diagonals of a rhombus are perpendicular. And theorem number 4 states that each diagonal of a rhombus bisect opposite angles. To answer the problem, we will apply the properties of parallelogram. Now, turn your learner's material on page 323 and let us look at the proof of theorem number 3 on rhombus, which is the diagonals of a parallelogram of a rhombus are perpendicular. So again, theorem number 3 states that the diagonals of a rhombus are perpendicular. We have the given statement, which is rhombus rose is a rhombus. Prove that RS is perpendicular to OE. So here is the proof. The first statement is always the given statement. So for item number 1, we have rhombus ROSE. Number 2, with item number 2, the statement is line segment OS is congruent to line segment RO. And the reason is the definition of rhombus. For item number 3, RS and EO bisect each other since the diagonals of a parallelogram bisect each other. So in item number 4, with statement H is the midpoint of RS, the reason is EO bisect RS at H. And to answer statement number 5, we have the definition of midpoint. So that means RH is congruent to SH. In case of triangle, and then for item number 6, we have OH is congruent to OH because of reflexive property. For item number 7, we have triangle RHO is congruent to triangle SHO. And that is based on SSS congruence postulate. For item number 8, for statement number 8, we have angle RHO is congruent to angle SHO. And the reason is CPTC, or that means corresponding parts of congruent triangles are congruent.
For item number 9, we have angle ROH and angle SOH are right angle for the reason that they form a linear pair and they are congruent. For item number 10, for the last statement, we have RS. Finally, RS is perpendicular to segment OE because of the reason perpendicular lines meet to form right angles. Now, let us apply theorem number 3 by answering the problem. ABCD is a rhombus. If the measure of angle ADE is 35 degrees, find the measure of angle DAE. So can you solve the problem using the theorem number 3 of rhombus? So what is your answer? So to find the measure of angle DAE, so we have the measure of ADE plus the measure of DAE plus the measure of AED is equal to 180 degrees. Since we know that the measure of angle AED is 90, so we have 35 degrees plus the measure of angle DAE plus 90 degrees is equal to 180 degrees. Combine the similar terms. So we have the measure of angle DAE is equal to 55 degrees. Now, for the proof of theorem number 4 on rhombus, kindly go to page 324 of your learner's material. So, theorem number 4 states that each diagonal of a rhombus bisect opposite angles. So, given statement W, rhombus VWXY, that is for item number 1. Next is item number 2 is segment YV is congruent to VW and WX is congruent to XY. The reason is because of the definition of rhombus. For item number 3 or for statement number 3, line segment WY is congruent to YW because of the reflexive property. For item number 4, triangle YVW is congruent to triangle WXY and that is because of the SSS congruence postulate. Means the 3 sides are congruent to the other 3 sides. And for statement number 5, we have angle 1 is congruent to angle 2 and angle 3 is congruent to angle 4 and that is because of the CPTC or the corresponding parts of congruent triangles are congruent. So now let us try another example. So given ABCD is a rhombus, find the measure. If the measure of ABD is 42 degrees, find the measure of angle ABC. So here's the solution. Since the measure of ABD plus the measure of CBD is equal to the measure of angle ABC, then a measure of ABD plus the measure of CBD is equal to the measure of ABC, so that is 42 plus 42 degrees is equal to the measure of angle ABC. Therefore, the measure of angle ABC is 84 degrees. Now, for the square, please take note that all the theorems on rectangles and rhombus also applies to square. So that's it. So I admire you all for listening and watching attentively. I hope you have mastered our lesson. Now let us have a recap of today's lesson on proving theorems on the different kinds of parallelograms. For theorem number 1, that is, if a parallelogram has a right angle, then it has 4 right angles and a parallelogram is a rectangle. For theorem number 2, it states that the diagonals of a rectangle are congruent.
And for theorem number 3, the diagonals of a rhombus are perpendicular. Theorem number 4 states that each diagonal of a rhombus bisects opposite angles. So I think you are now ready to apply what you have learned for today. Answer the learning activity posted on the screen. You may take a screenshot of the activity here on FB Live. Submit your activity to your mathematics teacher. So good luck and you can do it. So that's all for today. Congratulations, dear learners. You did a great job. Thank you for listening. I hope you learned worth keeping and remembering in today's lesson. Make sure you are always tuned in here at DCTC 8 to 8 a.m. and RTV Tarlac Channel 26 every Mondays and Wednesdays for another exciting Mathematics 9 lesson. I hope you learned a lot today. Once again, this is Bernadette S. Tayag, your math anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Kate, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-siyam na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Herona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan lamang ang 3 S. Saglit, subalit sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan,
Subalit, sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Kaya naman, pwesto na sa pinakakomportableng upuan, hawak ang inyong self-learning activity sheet. Noong nakaraan ay nabusog tayo sa aral na hatid ng parabola na naging lunsaran natin upang mapatunayan na ang mga pangyayari sa kwento ay maaaring mangyari sa kasalukuyan. Pinuno rin tayo ng kaalaman tungkol sa matatalinhagang salita na sa tingin ko ay magagamit ninyo ito sa inyong mga sulatin. Atin munang balikan saglit ang ilan sa mga dapat tandaan tungkol sa matatalinhagang pahayag. Una, ang matalinhagang pahayag ay ginagamit upang bigyang diin ang isang kaisipan o damdamin. At ang ikalawang dapat nating tandaan pagdating sa matatalinhagang pahayag ay sinasadya ng pagpapahayag na gumagamit ng talinhaga o di karaniwang salita sa paraan ng pagpapahayag ang kanyang saloobin. Bago tayo magsimula, narito ang kasanayang pampagkatuto na dapat matamo pagkatapos ng talakayan. Nasusuri ang mga elemento ng elihiya batay sa tema, mga tauhan, tagpuan, mga mahiwatigang kaugalian o tradisyon, wikang ginamit, pahiwatig o simbolo, at damdamin. Marami sa atin ay naranasan ng mamatayan ng minamahal sa buhay. Napakalungkot, hindi ba? Kung minsan, naiisip natin na sana noong nabubuhay pa sila ay nasabi o naipakita natin ang pagpapahalaga sa kanila. Napakalungkot mawalan ng mahal sa buhay. Masakit man mawalay sa kanila, pero alam din naman natin na masaya na sila kung nasaan man sila ngayon, sapagkat kasama na nila ang ating poong may kapal. Alam mo ba, kapantas, na maaari kang magsulat ng isang tula para sa kanila? Tama ka, kapantas! Maaari mong sabihin sa iyong tula ang mga bagay na hinding-hindi mo makakalimutan sa kanila. Mga mabubuting nagawa nila na iyong pagninilayan o ang mga nais mong ipagsigawan bilang pagpapahalaga sa kanila. At ang tulang ito ay tinatawag na elehiya. Ating alamin ang kasaysayan, kahulugan, at kung paano nasusuri ang elehiya. Handa ka na ba, kapantas? Dumako na tayo! Alam nyo ba na ang salitang elehiya ay nagmula sa salitang Griego na elegia na nangangahulugang hagulgol o pananangis? Ito'y unang ginamit noong 16 na siglo. Tandaan nyo yan, mga kapantas. Mula ito sa salitang Griego na elegia na ang kahulugan nito ay hagulgol o pananangis. Isa pang trivia. Alam nyo ba na kapag sinabing elehiya, ito ay isang malungkot na tula na ipinapatungkol sa namatay? Kanina ay tinanong ko kayo kung naranasan na ninyong mawalan ng minamahal sa buhay. At sinabi ko rin na maaari nyo silang gawan ng isang tula. At ito nga ay ang elehiya. Ito ay isang tulang liriko o tula ng damdamin. Ang elehiya ay kabilang sa grupo ng soneto, awit, at oda. Naiintindihan ba, mga kapantas? Magaling! Baka na itatanong ninyo kung ano ang pinagkapareho at pinagkaiba ng elehiya o elegy sa Ingles at elohio o eulogy. Alam ko na naririnig na ninyo ito sa inyong eskwelahan o kaya'y sa mga tao sa paligid ninyo, ang mga salitang elegy at eulogy. Ngayon naman ay sasabihin ko ang pagkakatulad at pagkakaiba ng dalawa.
Kagaya ng nabanggit kanina, ang elehiya o elegy ay isang tula na pumapatungkol sa namatay. Isa itong tula. Okay? Samantalang ang elohiyo o eulogy naman ay pumapatungkol ito sa namatay din. Ngunit hindi ito patula. Lagi lamang tatandaan na ang elehiya ay patula at ang elohiyo o eulogy ay hindi patula. Nasusuri rin ang elehiya batay sa elemento nito. Batay sa tema, mga tauhan, tagpuan, mga mahihiwatigang kaugalian o tradisyon, wikang ginamit, pahiwatig o simbolo, at damdamin. Naiintindihan na ba? Mahusay. Ating iisa-isahin ang mga elementong ito. Mga kapantas, maaari kayong mag-take down notes para matandaan ninyo ang mga elemento ng elehiya. Unang elemento ay ang tema. Ang tema ay ang pangkabuang kaisipan ng elehiya. Ito ay kadalasang konkretong kaisipan at pwedeng pagbasehan ang karanasan. Tandaan na ang tema ay ang pangkabuoang kaisipan ng elehiya. Ito ay kadalasang konkretong kaisipan at pwedeng pagbasehan ang karanasan. Sumunod na elemento ay ang tauhan. Ang tauhan ay ang mga taong kasangkot sa elehiya. Sumunod na elemento ay ang tagpuan. Lugar o panahon na pinangyarihan ng elehiya. Sumunod na elemento ay ang kaugalian o tradisyon. Ito ang mga paniniwala, opinyon, o mga kwentong naisalin sa mga magulang papunta sa mga anak nila. At ang wikang ginamit naman, maaaring ito ay formal at di formal. Ating alamin ang kahulugan ng formal at di formal upang maiwasan natin ang pagkalito. Ang formal ay ang mga salitang standard, karaniwan, at o pamantayan dahil kinikilala, tinatanggap, at ginagamit ng higit na nakararami. Lalo na ang mga nakapag-aral ng wika. Ginagamit ito sa usapang formal. Ang di-formal naman ay mga salitang karaniwang palasak at madalas gamitin sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. Tandaan ang pagkakaiba ng formal at di-formal. Ulitin ko na ang formal ay mga salitang standard, karaniwan o pamantayan dahil ito ay kinikilala, tinatanggap at ginagamit ng higit na nakararami, lalo na ang mga nakapag-aral ng wika. Ang di-formal naman, ito naman yung mga salitang ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. Naiintindihan ba, kapantas? Dumako naman tayo sa simbolismo. Ito ay ang paggamit ng mga simbolo para magpahiwatig ng isang ideya o kaisipan. Siguro'y napag-aralan na ninyo ito noong kayo grade 7 at grade 8 dahil ang simbolismo ay pinag-aaralan na natin. Magbibigay ako ng mga halimbawa. Halimbawa, kadena. Ano kaya ang sinisimbolo ng kadena? Ito ay sumisimbolo sa pagkakaisa o pagkakabuklod-buklod. Bonifacio. Maaaring si Bonifacio ay sinisimbolo nito ang katapangan. Si Rizal kaya. Ano kaya ang sinisimbolo ni Rizal? Ang Rizal ay sumisimbolo ng kabayanihan. Kapag ginamit si Rizal sa isang akda o sa isang tula, ay maaaring ang kahulugan nito ay kabayanihan. Si Juan, ano kayang sinisimbolo ni Juan? Tama ka, kapantas.
sumisimbolo sa masang Pilipino. At ang krus ay sumisimbolo sa relihiyon. Minsan ginagamit ang salitang ito upang ipahayag ang relihiyon. Tandaan natin ang mga elementong ito sapagkat mamaya ay gagamitin natin ito sa pagsusuri ng isang halimbawa ng elehiya na aking babasahin ngayon. Makinig kayong mabuti mga kapantas upang masagot ninyo ang ating gawain. Handa na ba kayong mapakinggan ito? Kung ganoon, simulan na natin. Elehiya sa kamatayan ni Kuya. Mula sa Butan na isinalin sa Filipino ni Pat V. Villafuerte. Hindi napapanahon, sa edad na 21, isinugo ang buhay. Ang kanyang malungkot na paglalakbay na hindi na matanaw. Una, sa dami ng aking kilala, taglay ang di mabigkas na pangarap. Di maipakitang pagmamahal at kahit pagkaraan ng maraming pagsubok sa gitna ng nagaganap na usok sa umaga, maniwala't dili, panghihina at pagbagsak. Ano ang naiwan? Mga naikwadrong larawang guhit, poster at larawan. Aklat, tala-arawan, at iba pa. Wala nang dapat ipagbunyi. Ang masaklap na pangyayari, nagwakas na. Sa pamamagitan ng luha, naglandas ang hangganan, gaya ng paggunita. Ang maamong mukha, ang matamis na tinig, ang halakhak, at ang ligayang di malilimutan. Walang katapusang pagdarasal, kasama ng lungkot, luha, at bighati. Bilang paggalang sa kanyang kinahinatnan, mula sa maraming taon ng paghihirap, sa pag-aaral at paghahanap ng magpapaaral. Mga matay na walan ng luha, ang lakas ay nawala. O ano ang naganap? Ang buhay ay saglit na nawala. Pema, ang immortal na pangalan, mula sa nilisang tahanan. Walang imahe, walang anino, at walang katawan. Ang lahat ay nagluksa, ang burol ay bumaba, ang bukid ay nadaanan ng unos. Malungkot na lumisan ang tag-araw, kasama ang pagmamahal na inialay. Ang isang anak ng aking ina ay hindi na makikita. Ang masayang panahon ng pangarap. Naramdaman natin ang lungkot at panghihinayang ng may akda habang binabasa natin ang elehiya. Ito ay bunsod ng epektibong pagkakahabi ng iba't ibang elemento, katulad ng natalakay kanina. Bago tayo dumako sa ating gawain, mayroon akong 2 katanungan na ibibigay. At mga kapantas, ibahagi ninyo sa ating comment section ang inyong kasagutan. Narito ang aking mga tanong. Una, ano ang damdamin ng persona sa elehiya? Ibahagi ninyo sa ating comment section ang inyong kasagutan. Kanina'y ang sabi ko, ang elehiya ay isang tula na pumapatungkol sa namatay. Ano kayang damdamin ang ipinakita ng persona sa elehiya? Ikalawang katanungan. Bakit niya ito ginawan ng isang elehiya? Sa tingin ninyo mga kapantas, bakit kaya niya ito ginawan ng elehiya?
Muli, maaari ninyong ibahagi ang inyong mga kasagutan sa ating Facebook page, comment section. Hihintayin ko ang mga sagot ninyo, mga kapantas. Ngayon, ihanda ang inyong sarili sa pagsusuri ng elehiyang napakinggan ninyo. Narito ang panuto. Babasahin ko ng 2 beses. Tukuyin at suriin ang mga elemento ng elehiyang binasa. Punan ang graphic organizer na makikita sa screen. Tukuyin at suriin ang mga elemento ng elehiyang binasa. Punan ang graphic organizer na makikita sa screen. Elehiya sa kamatayan ni Kuya. Elemento, wikang ginamit, tema, tauhan, tagpuan, mga mahiwatigang kaugalian o tradisyon, simbolo at damdamin. Sa ikalawang column ay makikita ang epektibo o di-epektibo. At sa huling column naman ay doon ninyo ilalagay ang inyong paliwanag. Magbibigay ako ng ilang halimbawa kung paano ang gagawin ninyo sa ating activity. Ulitin ko na sa ikalawang column, mamimili lamang kayo kung epektibo o di-epektibo ang elementong nakita sa akda, ayon sa binasa kong elehiya. Sa huling column naman ay ipaliliwanag ninyo ang sagot na inyong sinulat sa ikalawang column. Halimbawa, sa wikang ginamit, masasabi kong ito ay epektibo. At sa aking paliwanag, ay sa pamamagitan ng paggamit ng wastong salita ay naihatid ng maayos at malinaw ang mensahe ng binasang elehiya. Upang lubos ninyong maunawaan, magbibigay pa ako ng isa pang halimbawa. Sa elemento namang simbolo, masasabi kong ito ay epektibo dahil matiwasay na nailarawan ang mga bagay na may kaugnayan at maglalarawan sa naging buhay ng yumao. Dahil narinig natin at nakita natin sa elehiyang binasa ko ang ilang simbolismo na ginamit ng may akda. Batid ko na gagalingan ninyo ang pagsagot sa gawaing iyan. Pagkatapos masagot ay ipasa ninyo ito sa inyong guro sa asignaturang Filipino. Para naman sa inyong takdang aralin, naranasan mo na bang mawalan o iwan ka ng mahal mo sa buhay? Gaano ito kasakit para sa iyo? Ngayon, ikaw ay bumuo ng isang elehiya para sa kanila na may 3 o higit pang saknong. Narito ang pamantayan. Orihinal na likha, 10 bahagdan. Kahusayan, kasiningan at talinghaga, 10 bahagdan. Kawastuhan ng gramatika, 10 bahagdan. At ang kabuuan nito ay 30 bahagdan. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli mga kapantas, ako si Ma'am Kate, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang. At ang sumulat ng script na ito ay si Ginoong Roland D. Galamay, dalub guro ng Corazon si Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti, ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang, kapinoy,
Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. I think the biggest problem that the youth is facing today, especially when growing up, is self-doubt. I myself experienced self-doubt when I was young, and this experience taught me the greatest lesson in my life, that no matter what struggles, hindrances, circumstances that I face, I use this to become more stronger, to rise above from the ashes, and to believe that life is beautiful despite those problems that we have in our life. I would just like to leave this cliche today that we should always believe in ourselves. We should always trust ourselves, because at the end of the day, if you don't see good things and bad things, then you will never going to be happy. That would be all. Thank you and good evening to everyone. Ayan na naging sagot ng kakapanalo lang na Miss Ramos 2023 sa naganap na coronation night nito sa Ramos Public Auditorium kamakailan. Ayon dito, pinaghandaan talaga nito ang naganap na pageant. To be completely honest, I am very grateful to be crowned as Miss Ramos 2023 because in the almost span of 2 years, I really prepared for this pageant mentally and physically. Sa panayam kay Ramos Mayor Celso Banag, binanggit nito na karapat-dapat ang pagkapanalo ni Miss Santos. Ang masasabi ko sa winner ay talagang karapat-dapat. Siya, sa pagtinig ko kanina, sa lahat ng question and answer, tamang-tama, swak na swak yung kanyang ikangay kasagutan. Kaya ako'y saludo sa kanya bilang siya ang naging Miss Ramos ng 2023. Kaya naman dagdag pa ni Miss Ramos na masaya itong nasungkit ng corona at makapagbigay ng karangalan sa bayan ng Ramos. Sobrang saya ko po na sobrang naging proud po sa akin si Mayor kasi po nung time na nag-answer po ako ng Q&A, talaga pong binigay ko po lahat ng best ko para po manalo sa corona. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ni Mayor Banag para sa lahat ng lumahok, tumulong at nag-sponsor sa aktibidad. Kagaya na lang ni Tarlac 1st District Congressman Jaime D. Cuangco at Tarlac Province Governor Susan A. Yap. Dagdag pa nito, matapos ang 2 taong walang pageantry, matagumpay ang naganap na coronation night bilang bahagi ng kanilang kapistahan. Very successful ang competition na to dahil lahat nakipag-participate, yung kanilang ikangay suporta, yung kanilang kooperasyon ay naririyan. Kaya matagumpay ang aming piyesta, lalo na itong pang-4 na gabi na ngayon. Dumalo sa naganap na coronation night si Anaw Mayor Jappy Di Dios, kasama ang iba pang mga officials. Naroon din si Paniki Vice Mayor Aida Ben Rojas at Pura Vice Mayor Attorney John Paul Balmores bilang mga judges. Ang naganap na coronation night ng Miss Ramos 2023 ay dinaluhan ng napakaraming Ramoseñans, kung saan ipinakita ng mga ito ang kanilang excitement sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga kandidata na nagbabalik na Miss Ramos 2023. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Ang Provincial Government of Tarlac at Rice Competitiveness Enhancement Fund ay nagsagawa kamakailan ng seeds distribution kick-off ceremony at technical briefing para sa Tarlac rice farmers sa bulwagang Kanlahi, Diwa ng Tarlac. Tinatayang 78,668 bags of seed ang ipinamahagi sa mga rice farmers. Parte ito ng Rice Competitiveness Enhancement Fund na may layunin na i-improve ang competitiveness ng mga rice farmers at pataasin ang kanilang kita. Sa mensahe ni Tarlac Province Vice Governor Carlito Casada David, ang mga ipinamahagi na binhi ng palay ay libre. Nanawagan din ito sa Department of Agriculture na matulungan ang probinsya sa kanilang problema sa mga patubig. Pinasalamatan naman ni Rice Competitiveness Enhancement Fund Region 3 Director Dr. Flor de Lisa Borde ang Provincial Government of Tarlac at mga rice farmers para sa kanilang mainit na pagtanggap sa mga ito. Nakatanggap ang Tarlac City rice farmers ng 15,616 na sako ng binhi ng palay, 8,676 sa Kamiling, 7,808 sa Mayantok,
6,561 sa Concepcion, 5,639 sa Victoria, 5,043 sa Gerona, 5,032 sa La Paz, 4,772 sa Santa Ignacia, 4,338 sa Paniqui at San Jose, 2,386 sa Anao, 1,735 sa Moncada, 1,301 sa San Manuel, Pura at Capas, 1,085 sa San Clemente, at 868 sa Ramos at Bamban. Pinangunahan naman ni Vice Governor David Borday at Provincial Agriculturist Alicia Cruz ang pamamahagi nito. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sabay napapakinggan sa DZTC Radio Filipino 828 FM Radio at napapanood via Converge TV Channel 100 at FB Live ng RTV Tarlac at ng DEPED Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Mr. Kevin Chasarcura, ang AP Leader ng Arangoren Integrated School High School Department. Ngayong hapon ay mapalad tayo dahil sasamahan tayo ang isa sa napakahusay nating kasamahan sa Araling Panlipunan. Ang Master Teacher 1 ng San Pedro High School, walang iba kundi si Ma'am May R. Tolentino. Magandang hapon, Ma'am May. Magandang hapon, sir. Kasama din po natin bilang panelist ang Teacher 3 at isang kasalo enthusiast mula sa Porok Elementary School, Sir Christian Gino P. Balas. Magandang hapon, Sir Gino. Good afternoon, Sir Chas and Ma'am May. Muli, welcome po sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa Division Virtual Kasalo sa Radyo. Bago po tayo magsimula sa ating paksa ngayong hapon, batiin muna natin ang ating mga tagapanood. Magsimula tayo sa iyo, Ma'am May. Naimbag naman lang. Magandang hapon sa lahat ng sumusubaybay sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo, Kasalo sa Radyo. Naway na sa mabuti tayong kalagayan and always be safe, lalo na sa banta ng COVID-19 virus. Inaanyayahan namin kayong lahat na tumutok mula umpisa hanggang sa dulo ng pagtalakay sa panibagong kaalaman sa ating kasaysayang lokal ng Tarlac na kung saan nakasentro ito sa Ili Tipura o Bayan ng Pura. And tinitake ko rin itong opportunity na to para batiin ang mga kasamahan ko mula sa San Pedro National High School sa pamumuno at pangunguna ng aming principal na si Madam Marilyn I. Antalan,
sa aming head teacher na si Sir Chris Darwin T. de la Cruz, and sa aming OIC-HT sa Araling Panlipunan na si Madam Neriza R. Marquez. Maraming salamat po, Ma'am May Tolentino. Ngayon naman, Sir Gino, meron ka po bang gustong batiin? Ayan. Magandang hapon din po sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga nanonood at nakikinig sa ating FB Live, sa Kasalo sa Radyo, at ganun din po sa mga kasamahan kong guro mula dito sa Bayan ng Pura. Alright, maraming salamat, Sir Gino. So, tatalakayin at pag-uusapan po natin ngayong hapon ay ang kasaysayan ng Bayan ng Pura. Ang Bayan ng Pura ay unang nakilala bilang bahagi ng Bayan ng Gerona. Nasa bahagi ito at binubuo ng dalawang sitio ng San Mateo at San Isidro. Ngayong hapon, tatalakayin natin kung paano ba naging bayan ang Pura. Sisimulan natin yan sa pag-alam kung sino-sino nga ba ang mga unang nanirahan sa pook ng Pura. Ma'am May. Maraming salamat, Sir Chester. Ang mga nanirahan sa pook ng Pura ay nagmula sa mga kilala at makapangyarihang angkan mula sa Pangasinan at Ilocos, na kung saan nagtayo sila ng mga dampang nipa, kung saan maaari silang magpahinga at pansamantalang manirahan habang sila ay nangangaso ng mga hayop sa gubat. Nang lumaon, ang mga dampang ito ay dumami hanggang sa maging ganap na baryo na mas kilala sa tawag na Barrio de Villa ng mga Kastila na nagdaraan patungo sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ang de Villa ay isang salitang Kastila na ang ibig sabihin ay pamayanan. Alam natin na ang mga taga Ilocos Norte, Ilocos Sur, even also sa La Union at Pangasinan, they abandoned their place of birth because it consisted of narrow coastal plains and highlands where agriculture is not a promising means of livelihood. So nakita nila na habang sa kanilang paglalakbay, nakita nila na ang bayan na to or ang lugar na ito ay sapat or suitable para may mai-cultivate sila na lupa. Kasi 'di ba kung titignan natin yung world history natin, yung mga sinaunang kabiasnan, usually ay sumisibol yan, it's either sa mga ilog o kaya naman sa mga matatabang mga lupain dahil nakikita nila yung potensyal na magkakaroon sila ng food security. And so nag-establish sila ng kanilang settlement. So ganun din yung nangyari sa bayan ng Pura. Alright, maraming salamat, Ma'am May. Ganoon pala yung naging kwento ng mga taong unang nanirahan sa Pura. Pero paano naman naging bayan ang munting pueblo noon ng Pura, Sir Gino? Ayan. Thank you, Sir Chas. So sa patuloy na paglikas at pagdami ng populasyon, ito ay naging isang maunlad na pamayanan hanggang sa ang mga mamamayan nito ay nagharap ng isang kahilingan sa mga may kapangyarihan upang ang kanilang baryo ay maging isang ganap na nagsasariling bayan. Noong ika-18 ng Nobyembre, 1872, naghain ng petisyon ang mga mamamayan na maging isang pueblo ito. Tinawag na Pura ang naturang pueblo dahil lahat ng mga mamamayan ay purong Ilocano. Ang ideya ng pagbibigay ng pangalang Pura ay mula kay Padre Graneta na noon at kura paroko ng Gerona, ang inang bayan ng Pura. Naging isang ganap na sa nagsasariling bayan ng pook ng Pura sa pamamagitan ng bisa ng isang Dekreto Superior ng Pamahalaang Kastila noong ika-4 ng Pebrero 1877. Alright, Sir Gino. Ganun pala yung kasaysayan. Yes. Alright. Sir Chester, gusto ko lang magbigay din ng additional information regarding dun sa binigay ni Sir Gino. Pura's recognition and political status as a town did not last long, as for unknown cause. The town was reverted into its original status as a barrio in 1903, again under the political jurisdiction of the municipality of Gerona. 5 years later, or in 1908, Pura's township status was re-established with the late Don Felix Meligrito as its chief executive or president.
So, Alright. yun po Sir Chester. Yes, maraming salamat Ma'am May sa karagdagang impormasyon. At Sir Gino, na ganoon pala ang kasaysayan kung bakit naging bayan ang Pura. Ngayon naman, saan nga ba makikita ang Pura at ano-ano yung mga makikita at malapit na mga probinsya dito at maging ano yung mga barangay na bumubuo sa Pura, Ma'am May? Ang bayan ng Pura ay matatagpuan sa may dakong silangang bahagi ng lalawigan ng Tarlac. Ito ay nasa dulo ng hangganan ng Tarlac at Nueva Ecija. Ang mga bayan sa hangganan ng Nueva Ecija ay ang Ramos, Victoria at La Paz. Sa dakong hilaga naman nito ay ang bayan ng Ramos, Tarlac at Gimba, Nueva Ecija. Sa timog nito ang mga bayan ng Gerona at Victoria, Tarlac at Gimba, Nueva Ecija. At ang kanluran, ang bayan naman ng Gerona. Binubuo ang Pura ng 16 na barangay. Ito ay ang mga sumusunod: Buenavista, Kadanglaan, Balite, Estipona, Maasim, Maungib, Matindig, Naya, Linaw, Poblasyon 1, Poblasyon 2, Poblasyon 3, Porok, Nilasin 1, Nilasin 2, at Singat. Alright, Ma'am May, halos sa Victoria, Gerona at Nueva Ecija pa lang nakapalibot sa Pura. Ngayon naman, alamin natin kung ano ba yung kalagayan ng Pura noong panahon ng Kastila. Sir Gino. Yun. So, noong panahon ng himagsikan laban sa mga Kastila, ang Pura ay nag-ambag ng isang magiting na anak sa katauhan ni Komandante Alejandro Tolongan na nagbuo ng katipunan sa Pura at Ramos. Ang kanyang mga tauhan ay isa sa mga pangkat na nakidigma rin sa lalawigan ng Bulacan upang maantala ang patuloy na paghahabol ng mga kawal Amerikano kay General Emilio Aguinaldo na siyang Pangulo ng Pilipinas sa panahon ng himagsikan laban sa mga Amerikano. Alright, Sir Gino. Malaki rin palang naging ambag ng bayan ng Pura sa panahon ng himagsikan. Marahil ay marami ring mga mamamayan ang naging apektado sa panahon na yon. Kaya hindi katakatakang marami ang mga naninirahan sa bayan ng Pura noon. Pero papaano nga ba dumami ang populasyon ng Pura, Ma'am May? Ang populasyon ng Pura, bayan ng Pura, ay patuloy na lumaki dahil sa patuloy na paglikas ng mga mamamayan mula sa lalawigan ng La Union, Timog at Hilagang Ilocos upang maghanap ng higit na malawak at matabang lupaing bubungkalin. Kagaya nga ng nabanggit natin kanina, itong mga migrants na ito, nakita nila yung potential ng bayan na yon o ng lugar na yan. Of course, maaaring dahil sa mga kwento-kwento or balita, so maraming mga sumunod na mga kapwa nila na pumunta sa bayan na yon. So sila ay malalapit na magkakamag-anak na nagpasyang manirahan sa may dakong silanganin ng bagong tatag na bayan ng Pura. Ilan sa mga naunang nanirahan dito ay nanggaling sa Ilocos Norte, na kung saan ang mga mag-anak na ito ay ang mga Aganon, Balbuena, Lambuses. Ang mga buhat naman sa Ilocos Sur ay ang mga Ramos, Cortes, Kapinpin at Mendoza. Samantalang ang mga mula naman sa La Union at ang mga Balmores at Valdez. Sumakay sila sa kariton at naglakad na inabot ng 4 na araw at 4 na gabi sa paglalakbay mula Ilocos papuntang Pura. So makikita natin dito yung journey nila. So talagang nagsisik sila na talagang magkaroon sila ng mas magandang buhay sa bayan ng Pura. Dahil sa Barangay de Villa, ay may malaking populasyon ito. Kaya naman ito ang naging kabisera ng pamahalaan sa loob ng 25 na taon. The population of Pura grew from 4,840 in 1903. So makikita natin, noong 1903, 4,840 lamang yung kanyang populasyon. Pero during the 2020 census figure,
ito ay nag-jump into 25,781. So there was an increase of 20,941 people over the course of 117 years. The latest census figure in 2020 denote a positive growth rate of 1.78%, or an increase of 2,069 people from the previous 23,712 in 2015. So, totoo nga, patunay lamang ito na dumami yung bilang ng tao sa bayan ng Pura mula 1903 hanggang sa kasalukuyan. Alright, Ma'am May. Napakahalaga pala ng naging ambag ng mga lalawigan sa Hilaga sa pagdami ng populasyon ng Pura dahil halos lahat pala ng mga nanirahan sa bayan ng Pura noon ay galing sa mga lalawigang ito, particular ng Ilocos Sur, Ilocos Norte at ang La Union. Pero ang Pura hindi magiging Pura na kilala natin ngayon kung hindi dahil sa mga naging pinuno nito. Kaya naman, sino-sino ba yung mga naging pinuno ng Pura simula pa noong unang panahon, Sir Gino? Salamat, Sir Chas. So, nung unang panahon sa usaping katayuang politikal ng Pura, nagkaroon ng problema dahil pansamantala nga itong nagambala sa ilalim ng rekomendasyon ng Komisyon ng Pilipinas ng 1902 sa ilalim ng pamahalaang militar ng mga Amerikano. Ang lahat kasi ng mga kasulatan o dokumento ay binalik sa pangangalaga ng bayan ng Gerona na naging siyang inang bayan noon ng Pura, at muli lamang itong naibalik sa bayan ng Pura noong 1908. So after 6 years, saka lang naibalik yung mga dokumentong pagmamay-ari ng Pura dito mismo sa bayan. So pagkaraan ng 5 taon ang bayan ng Pura at muling naging bayan sa ilalim ng panunungkulan ni Don Felix Melegrito bilang isang presidente munisipal. Ang mga opisyales na naglingkod sa bayan ng Pura ay ang mga sumusunod. Noong panahon ng mga Kastila, nariyan sina Kapitan Dionisio Melegrito, Kapitan Tomas Kidding, Kapitan Facundo Gamit, Kapitan Romeo Benitez, Kapitan Domaso Melegrito, Felix Melegrito from 1908 to 1911, Tomas Tiongson from 1911 to 1914, Felix Melegrito from 1914 to 1921, Nicolas Nebre from 1922 hanggang 1925. Regino Isla, 1926 hanggang 1932. Si Felipe de Guzman, 1932 hanggang 1934. Moises Aganon Sr., 1935 to 1939. Gabriel Nebre, 1941 to 1042, or 1942 rather. Mayor Severino Javier, 1943 to 44. Mayor Marcelino Aganon Sr., 1945 to June 1945. Nariyan din sina Mayor Dionisio Giang, Mayor Pedro Parcasio, Nestor Gamit, Severino Valdez, Nestor Gamit ulit, Paquito Cortez Jr., Mayor Wilfredo Sawit, Mayor Mario N. Madela na nagsilbi magmula ng 1998 hanggang 2001. So ayan yung mga naging mayor natin sa bayan ng Pura magmula nung panahon ng mga Kastila, Sir Chester. Okay, tunay ngang kahanga-hanga ang mga naging pinuno ng Pura, Sir Gino, dahil sa mga naging ambag ng bayang ito sa kasaysayan ng Tarlac. Pero ano nga ba yung naging kalagayan ng Pura noong panahon ng Ikatlong Republika at ano-ano yung mga paaralang naitayo sa bayang ito, Ma'am May? Okay. Sir Chester, naging patuloy ang pag-unlad ng Pura sa panahon ng Ikatlong Republika. Ang kita ng pamahalaan ay nanggagaling sa mga buwis ng mga mamamayan and at the same time sa agrikultura. Ang mga pangunahing produkto sa agrikultura ng bayan ng Pura ay palay, tubo, mais, kamote at mangga. Para naman sa aspetong edukasyon, 3 pambayang paaralang sekundarya ang naitatag sa mga barangay ng Buena Vista, Estipona at Maungib. Ang mga ito ay ang Buena Vista High School, Estipona High School at ang Maungib High School.
at ang mga kumpletong paaralang pang-elementarya sa mga barangay ng Nilasin 2, Balite, Maungib, Estipona, Buenavista at Poblasyon. Ito ay ang mga sumusunod: Buenavista Elementary School, Estipona Elementary School, Don Quirino Sulet Elementary School, Doña Josefa Sawit Elementary School, Maasin Elementary School, Maungib, Matindeg, Pura Community School, and Pura Central Elementary School. May mga paaralang pang-primarya lamang ang naitatag sa mga barangay ng Porok, Matindeg, Maasin, Linaw, Kadanglaan, at Naya dahil sa kakulangan ng mga batang mag-aaral. Ang Pura Academy, ang tanging pribadong paaralang sekundarya, ang tumugon sa ilang pangangailangang pang-edukasyon ng ilang kabataan sa Pura. Pinapakita lang dito na ang bayan ng Pura, dahil kung titignan natin base sa mga sinabi ko, marami silang mga in-establish na mga paaralan. Pinapakita lang dito na yung mga namumuno sa bayan ng Pura noon pa man ay may pagpapahalaga sa edukasyon. Naniniwala sila na ang edukasyon, isa ito sa makakatulong para sa pagbangon, para sa pag-unlad ng isang ekonomiya ng isang bayan. Okay, maraming salamat, Mami. Gusto ko lang ulitin ang sinabi mo. Napakaganda kasi na ang edukasyon ay ang susi sa pag-unlad ng isang bayan. Yes. At nakakatuwa na napakarami palang mga paaralan ang naitatag sa bayan ng Pura. Okay, at isa itong indikasyon na mahal ng mga namumuno sa Pura ang edukasyon dahil binibigyan ng halaga nila ang pagpapatayo ng iba't ibang mga paaralan. Alright? Ngayon naman, paano nga ba ang lagay ng transportasyon at paano ba makakapunta sa Pura? Kasi ako mismo hindi pa ako nakakapunta sa Pura at hindi ko nga alam kung paano yung daan papunta sa Pura eh. Paano ba yung transportasyon? Ano yung lagay ng transportasyon at yung mga daanan sa Pura, Sir Gino? Okay. So ang Pura bilang isa sa mga daanan patungong Nueva Ecija ay may mga pangunahing sementadong lansangan. Ang mga barangay ay may magagandang daanan upang madaling matugunan ng mga tao ang kanilang mga pangangailangan. Ang mga jeepney na paroroon at paririto mula sa bayan ng Gimba, Nueva Ecija, patungong Kapitolyo ng Tarlac ay dito dumadaan sa bayan ng Pura, Sir Chas. So maraming tricycle din na nagdadala sa mga tao sa iba't ibang bahagi ng bayang ito. So isa sa mga pangunahing lansangan o daanan din ng daanan ng bayan ng Pura kapag ang mga taga Nueva Ecija ay pupunta sa lungsod ng Tarlac o sa Kapitolyo ng Tarlac. Dito sila dumadaan, Sir Chas. At syempre, dadaanan din nila ang Herona. Bago sila makarating sa Tarlac City, una nilang madadaanan ng Pura pag manggagaling ang mga tao sa Nueva Ecija. And then, lalabas ngayon sila ng bayan ng Herona. So may dagdag ko lang din, Sir Chas, doon sa sinabi ni Ma'am May pagdating sa mga pampublikong paaralan. So sa ngayon, Sir Chas, ang bayan ng Pura ay mayroon ng 19 na pampublikong paaralan. 15 dito ay mga pampublikong elementarya at 4 na ang pangsekundarya. Ito ay ang mga Buenavista Elementary School, ang Doña Felisa Y. Sawit Elementary School na matatagpuan sa Balite, ang Don Quirino Sulit Elementary School na matatagpuan sa Nilasin 2nd, ang Don Chodorico Pascual Primary School na kasalukuyang nakaproseso ngayon ng pagiging ganap na elementary school na matatagpuan naman sa Barangay Kadanglaan, ang Estipona Elementary School, Linaw Elementary School, Maasin Elementary School, Matindeg Elementary School, Maungib Elementary School at ang umuusbog na ring Naya Primary School na malapit na ring maging elementary school pagdating ng panahon. Nilasin First Elementary School at Porok Elementary School kung nasaan ako ngayon nagtuturo, Sir Chas, Pura Community School, Pura Central Elementary School at ang Singat Primary School na isa na ring ganap na elementary school, Sir Chas, at nakaproseso na rin ang pagpapalit nito ng pangalan from primary to elementary school na. So sa sekundarya naman, nariyan ang Buenavista High School, Estipona National High School, Maungib High School at Pura Central High School.
Nakakabilib na kung titignan natin sa mapa, Sir Gino at Ma'am May, napakaliit lamang ng land area ng Pura. Pero napakaraming mga paaralan. Diba nakakabilib kasi talagang pinibigyan nila ng pansin yung edukasyon dito. Sir Gino, bilang ikaw ay taga-Pura, kung sakaling mapupunta kami ni Ma'am May sa Pura, ano ba yung pwede naming mapuntahan na pwedeng mapasyalan sa Pura? Isa sa mga ipinagmamalaki ng bayan ng Pura, Sir Chas, ay ang munisipyo nito mismo. Dahil noong panahon ng Kastila, napanatili, na-preserve ng mga taga-Pura yung kagandahan ng munisipyo, although may mga nabago, pero yung mga original na istruktura nito nariyan pa rin. Yung mga bricks pa lang ng mga nung unang panahon, sila pa rin yung mga napitik ngayon dito sa munisipyo ng Pura. Isa yun sa mga historical na pwede nating ipagmalaki dito sa bayan ng Pura. Alright. Nakakatuwa dahil napakabungat nag-uumapaw ng ating talakayan ngayong hapon tungkol sa kasaysayan ng bayan ng Pura. Muli, nagpapasalamat ako sa inyo, Ma'am May at Ma'am Gino, ang Master Teacher 1 ng San Pedro High School, Ma'am May R. Tolentino, and ang Teacher 3 na isang kasolo enthusiast na si Sir Gino Balbas sa napakabungat makasaysayan nating talakayan. So muli, ako po ang inyong segment host, Mr. Kevin Chaucer M. Kurang, AP Leader ng Arangoren Integrated School. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan o kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes